mahal kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Good morning and Happy New Year, dear grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. Are you ready to learn, explore, discover, and have fun while watching and listening? Come and join me as I bring you more new learnings and ideas to share. I am teacher Marvic Kakap Garcia, your English 4 teacher broadcaster this morning, giving you this remote radio live broadcast all the way from the municipality of Bamban. Today is January 4, 2022. And how are you all doing today? I hope everyone is doing great as we welcome a brand new year. I am very delighted in joining you with this wonderful learning adventure in English 4. Before we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise and distractions, so you can hear me loud and clear. Be sure to all have the necessary things you need for our lesson, such as your activity sheets, your pen, and your paper. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just drop your message to our comment section if you're watching Facebook Live. But if you are watching TV or listening to the radio, you may send your questions to your teacher through text or FB Messenger. We are more than happy to answer your concerns. Before we begin, let us have a correction in this sentence that was being discussed in the previous lesson. Here's the sentence. Egypt is one of the oldest cities in the world. For correction, the sentence should be, Fayoum in Egypt is one of the oldest cities in the world. I repeat, Fayoum in Egypt is one of the oldest cities in the world. We stand corrected on that part. Thank you. Now, let's proceed with our lesson. Grade 4 learners, tell me, are you ready to learn? Great, because today, another wonderful learning is about to happen. Today, we will be learning about the use of simple present tense of words in sentences. We will work on different activities together so that at the end of today's broadcast, you will be able to, number 1, give examples of verbs in the present tense. And number 2,
use the simple present tense of verbs in sentences. Can you still recall your previous lesson with teacher Jennifer about the use of adjectives in order of sentences? Very good then. Let's have a quick review about the previous lesson you had. Adjectives are used to describe nouns in many ways, like its size, number, color, and so on. When more than one adjective is used in a series, the order of adjectives is as follows: numbers, opinion, size, age, shape, color, origin, material, and purpose. Let us now answer the following. Here is the directions. Read the sentences below. Arrange the following series of adjectives according to its proper order. I will give you 5 seconds to answer each question. Number 1. Big 3 blue ribbons. And the correct answer is 3 big blue ribbons. Let's move to number 2. Fat white 2 kittens. And the answer is 2 fat white kittens. And for our last question, 4 sweet red apples. What do you think is the answer? And the answer is 4 sweet red apples. So, how many correct answers did you get? Did you get them all correct? Good job, kids! I am very happy that you still remember your previous lesson. With that, I am pretty sure that you are now ready with our new lesson. Let's explore verbs in simple present tense. Verbs are action words. They tell us what the subject does. They come in 3 tenses. The tenses are the present, the past, and the future. In this lesson, we will talk about simple present tense of verbs and how to use them in sentences. The simple present tense of the verb is used to express an action that happens regularly or habitually. Time expressions like every day, every week, once a month, and yearly show present tense. Example: Isabel always gets up early every morning. The verb gets is in the present tense form and it is habitual because of the word always. This means that Isabel is regularly waking up early every morning. Another example: he drinks coffee every morning. The verb drinks is in the present tense form and it is habitual because of the word every morning. This means that he is regularly drinking coffee every morning. Another: the students walk in the park every weekend. The verb walk is in the present tense form and it is habitual because of the word every weekend. This means that students are regularly walking every weekend. Simple present form of the verb is also used to express general truth. Example: the earth revolves around the sun. The sentence is stated a fact and the word revolves is in the simple present form of verb. Another example: Manila is the capital of Philippines. The sentence is stated a fact and it expresses a present condition. The present tense of verb
used in he, she, it, and other singular subject is, while you, we, they, and other plural form subjects use are. Let's have another example. Water boils in 100 degrees Celsius. The sentence stated a fact, and the word boils is in the simple present form of verb. Here are some rules to remember in using the simple present form of the verb. For singular subjects, we add s or es to the verb. Example, the dog chases the cat. The subject dog is in singular form, so we will add s to the verb chase. Another example, the girl dances gracefully. The subject girl is in singular form, so we will add s to the verb dance. Another example, mother bakes a cake. The subject mother is in singular form, so we will add s to the verb bakes. For plural subjects, we use the base form of the verb. Examples, the children smell the flowers in the garden. The subject children is in plural form, so we use the base form of the verb smell. The doors close quickly. The subject doors is in plural form, so we use the base form of the verb close. The students enjoy playing outside. The subject students is in plural form, so we use the base form of the verb enjoy. We usually use the present simple form of the verb with adverbs of frequency like sometimes, always, never, often, and usually. Example, Luis and Tanya always go to church together. Next example, my friend and I often go running on Saturdays. Another example, Arnel usually plays baseball at the playground. Another rule to remember is we use the base form of the verb for pronouns you and I. Examples, I clean my room every morning. You wash the dishes every night. Indefinite pronoun like someone, anything, everything, nothing, somebody, and everybody are used with the S form of the verb. Examples, everything looks delicious. Nobody comes in the class late. To know if you understand our lesson, let us answer the following. For Activity 1, I will read the directions for you. And circle the correct present form of verb to complete the sentence. Question number 1. Kiko drinks milk before going to bed. The correct answer is drinks. Kiko drinks milk before going to bed. Next, number 2. I takes the tricycle in going to school every day. If your answer is take, then you are correct. I take the tricycle in going to school every day. For number 3 question, Martha often watches TV in the afternoon. The correct answer is watches. Martha often watches TV
in the afternoon. Let's proceed to question number 4. They walks to the park on the weekend. The correct answer is walk. They walk to the park on the weekend. And for question number 5, she tries to cook adobo for lunch. If your answer is tries, then you are correct. She tries to cook adobo for lunch. Did you get a perfect score in our activity? If yes, well done. If you didn't get them all correct, don't worry because we still have another activity for you to answer. For our next activity, complete the sentences below by choosing the verbs inside the box. Write your answers on the spaces provided. These are the words to choose from: wash, stay, help, eats, disinfects, and cure. Question number 1. We need to blank our hands regularly. The correct answer is wash. We need to wash our hands regularly. Next number. Mary always blank vegetables and fruits to boost her immune system. If your answer is eats, then you are correct. Mary always eats vegetables and fruits to boost her immune system. Let's move to question number 3. The janitor blank the office regularly. The answer is disinfects. The janitor disinfects the office regularly. Let's move to question number 4. Good Samaritans usually blank the needy, especially this time of pandemic. The correct answer is help. Good Samaritans usually help the needy, especially this time of pandemic. And for our number 5 question, doctors blank the patients. What do you think is the answer? And you are right. The correct answer is cure. Doctors cure the patients. Did you get a perfect score? Wow, fantastic! You are doing a good job. And for those who didn't get a perfect score, don't be sad because you still have a chance to have a perfect score in our next activity. Just keep trying your best. For our third activity, complete each sentence using the correct form of the verb in the parentheses. First question. The sun blank to the east. The given verb is rise. Let's see if your answer is correct. Rises is the correct answer. The sun rises to the east. Question number 2. I blank looking at the stars every night. The given verb is love. And the correct answer is love. I love looking at the stars every night. For number 3, children like us should blank fruits and vegetables. The given verb is eat. And the correct answer is eat. Children like us should eat fruits and vegetables.
Number 4 question. Stars blank brightly at nighttime. The given verb is shine. The answer is shine. Stars shine brightly at nighttime. And for number 5, my brother blank his teeth 3 times a day. The given verb is brush. And the answer is brushes. My brother brushes his teeth 3 times a day. Did you get a perfect score? Wow, congratulations for doing a great job. Now, tap your left shoulder as you are saying this. I did a great job. Let's do it again. I did a great job. Now, it's time to have your post-listening viewing activities, which will serve as your assignment. You may ask your guardian or parent's assistance in answering. You can also ask your English 4 teacher for help. This will also serve as your off-air activity. Here is the directions. Write sentences using the verbs and time expressions listed below to show habitual actions. The given verbs are talk, watch, collect, pray, and recite. The time expressions are every day, every morning, during weekends, in the evening, and every month. Topping off our today's lesson, here are the things to remember. The simple present tense of the verb is used to express an action that happens regularly or habitually. Time expressions like every day, every week, once a month, and yearly show present tense. Simple present form of the verb is also used to express general truth. For singular subjects, we add s or es to the verb. For plural subject, we use the base form of the verb. We usually use the present simple form of the verb with adverbs of frequency like sometimes, always, never, often, and usually. We use the base form of the verb for pronouns you and I. Indefinite pronoun like someone, anything, everything, nothing, somebody, and everybody are used with the S form of the verb. There you have it, kids. That ends our lesson today. I hope you learned something new this morning. For our next episode, you will meet another teacher broadcaster in the presence of Teacher Warren M. Cinco. At this point, I would like to thank the parents for assisting your child while doing this activity, and also you, dear learners, for participating actively. Thank you very much. It was such a great and fun learning experience to be your teacher today. Before I end, let me leave you this motivational quote from Ray LeBlanc. You learn something every day if you pay attention. Once again, you are tuning in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac, RTV Channel 26, Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. And I am Marvic Kakap Garcia, your English teacher broadcaster for today, saying thank you and God bless you. Keep safe, everyone.
is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday through Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gaputan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828.
Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Nandito tayo ngayon, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, at sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rica Joy L. Diaz mula sa bayan ng San Clemente upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-4 na linggo ng unang marka. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto at madali niyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ang inyong mga tiyan. At ikatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin sa araw na ito, gaya ng sagutang papel, ballpen, at ang inyong learning activity sheet sa Araling Panlipunan. Sa umagang ito, ang ating aralin ay mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman. Sa module na ito ay inaasahan ang mga layuning, maiisa-isa ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa at maipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Mas mauunawaan pa ninyo ang mga konseptong ito habang nagpapatuloy tayo sa ating aralin. Kaya, manatiling nakatutok at pakinig ng mabuti. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Naiintindihan ba mga bata? Bago pa man tayong magsimula sa ating paksang tatalakayin, magbalik-aral muna tayo sa inyong aralin noong nakaraan. Panuto, isulat ang KP sapat lang kung ito ay katangiang pisikal ng Pilipinas at HKP kung hindi ito katangiang pisikal ng Pilipinas. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel.
sagot ay Katie, tama ang inyong sagot. Pangalawa, Vulcan. Kung ang inyong sagot ay Katie, tama kayo. Pangatlo, produkto. Kung ang inyong sagot ay HKT, magaling. Pang-apat, talon. Kung ang inyong sagot ay KP, tama ang inyong sagot. At panglima, kabundukan. Kung ang inyong sagot ay KP, tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata. Ilan ang nakuha ninyo mga bata? Aba, talaga namang naaalala pa ninyo ang inyong nakaraang aralin. Mahusay. Ngayon, ating pag-aralan ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman. Ang Pilipinas ay pinagkalooban ng mga likas na yaman, mayamang kagubatan, karagatan, at minahan na nakatutulong sa pag-unlad at pagtulong ng ating bansa. Ang ating pamahalaan ay ang pangunahing nangangalaga at naglilinaw ng mga likas na yaman na ito upang maging kapaki-pakinabang sa pag-unlad ng ekonomiya at mga mamamayan nito. Ang pangangalaga at pangangasiwa ng mga likas na yaman ay tungkulin hindi lamang ng pamahalaan, kundi pati na rin ng mga mamamayan. Ano-ano nga ba ang mga pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa? Una ay ang pakinabang sa kalakal at produkto. Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural, mayaman sa yamang lupa, yamang tubig, gubat at mineral, kaya naman iba-ibang produkto ang matatagpuan dito. Narito ang mga halimbawa ng pakinabang sa kalakal at produkto. Merong palay, mga prutas, mga gulay, proso, iba't ibang klase ng mineral, isda, at iba pang lamang dagat at tubig. Pangalawa ay ang pakinabang sa turismo. Bukod sa kalakal at produkto, likas na yaman din ang pagkakaroon ng magagandang tanawin ng Pilipinas. Ito ay nagsisilbing atraksyon sa mga turista, lokal man o mula sa ibang bansa. Dinarayo ang mga dalampasigan, katulad ng Boracay sa Aklan at Baler Beach sa Aurora dito sa ating rehiyon. Dinarayo rin ang mga salon, kagaya ng Maria Cristina Falls sa Iligan, Lanao del Norte at ang Simanguyo Falls dito sa San Clemente, Tarlac. Nariyan din ang ilog. Kilalang-kilala ang Pilipinas sa Palawan Underground River at nariyan din ang Nambalan River dito sa bayan ng Mayantok, Tarlac. Nariyan din ang ating mga kabundukan, kagaya ng Mount Pulag, ang pinakamataas na bundok sa Luzon, at ang Duwag dito sa San Clemente, Tarlac. Mayroon ding mga bulkan ang ating bansa, kagaya ng Bulkang Mayon sa Albay at ang
bulkang Pinatubo sa Zambales. Marami din ang mga makasaysayang lugar dito sa ating bansa. Ilan lamang sa mga ito ay ang Rizal Park, Intramuros, at ang Papas Shrine dito sa Tarlac. Ikatlong pakinabang ay ang pakinabang sa enerhiya. Pinagkukunan din ng enerhiya ang likas na yaman ng bansa. Isa itong malaking bagay na nakatutulong sa ating ekonomiya. Tinatatakbo ang planta ng kuryente sa pamamagitan ng tubig mula sa talon ng Maria Cristina, lawa ng Kaliraya, at ang lakas ng hangin sa Banggi, Ilocos Norte sa pamamagitan ng windmill. O hayan mga bata, inyo nang natutunan ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng ating bansa. Sa pagkakataong ito, alamin natin kung ano-ano ang mga konseptong naaalala at natutunan ninyo sa ating aralin. Handa na ba kayo? Ihandang muli ang inyong learning activities, ballpen at papel para sa unang gawain. Para sa inyong unang gawain, narito ang panuto. Lagyan ng check kung tama ang ipinakahayag sa bawat pangungusap at X kung mali. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Una, ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Kung ang inyong sagot ay check, magaling. Pangalawa, ang pamahalaan lamang ang dapat mangalaga sa likas na yaman ng bansa. Ang pamahalaan lamang ang dapat mangalaga sa likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay X, tama ang inyong sagot. Pangatlo, nakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya ang mga likas na yaman ng bansa. Nakatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya ang mga likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay check, tama ang inyong sagot. Pang-apat, ang mga kalakal at produkto, turismo at enerhiya ay ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng ating bansa. Ang mga kalakal at produkto, turismo at enerhiya ay ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng ating bansa. Kung ang inyong sagot ay check, magaling. At panglima, walang mapagkukunan ng hanap buhay mula sa mga likas na yaman ng bansa. Walang mapagkukunan ng hanap buhay mula sa mga likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay X, tama ang inyong sagot. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha
naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Pumawi kayo sa susunod na gawain. Dumako na tayo sa ikalawang gawain. Narito ang panuto. Tukuyin ang pakinabang na pang-ekonomiko ng mga sumusunod na likas na yaman ng ating bansa. Bilugan ang letra ng tamang sagot. Una, bangus at ipon. Tuna, bangus at ipon. A. Pakinabang sa kalakal at produkto. B. Pakinabang sa turismo. C. Pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang A, mahusay mga bata. Pangalawa, bundok, apo. Bundok, apo. A. Pakinabang sa kalakal at turismo. B. Pakinabang sa turismo. C. Pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang B, magaling mga bata. Pangatlo, lawa ng kaliraya. Lawa ng kaliraya. A. Pakinabang sa kalakal at produkto. B. Pakinabang sa turismo. C. Pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang C, magaling mga bata. Pang-apat, Baguio City. Baguio City. A. Pakinabang sa kalakal at produkto. B. Pakinabang sa turismo. C. Pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang D, tama kayo. Panglima, ginto, pilak at tanso. Ginto, pilak at tanso. A. Pakinabang sa kalakal at produkto. B. Pakinabang sa turismo. C. Pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang A, magaling mga bata. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Pumawi kayo sa susunod na gawain. Dumako na tayo sa ikatlo at huling gawain. Narito ang panuto. Ayusin ang mga letra ng bawat salita upang mabuo ang pahayag. Sulat ang tamang sagot sa patlang. Una, ang ating patlang ay ang pangunahing nangangalaga at naglilinang ng mga likas na yaman ng bansa. Ang ating patlang ay ang pangunahing nangangalaga at naglilinang ng mga likas na yaman ng bansa.
Kung ang inyong sagot ay pamahalaan, magagaling kayo mga bata. Pangalawa, iba't ibang patlang ang matatagpuan sa ating bansa. Mayroong palay, prutas, gulay, at pang-agrikulturang produkto, mga troso, lamang dagat, at mineral. Iba't ibang patlang ang matatagpuan sa ating bansa. Mayroong palay, prutas, gulay, at pang-agrikulturang produkto, mga troso, lamang dagat, at mineral. Kung ang inyong sagot ay produkto, mahusay. Pangatlo, isa rin ang patlang sa may malaking ambag sa ating pagsunlat sapagkat nahihikayat ang mga dayuhan na pumasyal sa ating magagandang tanawin at makasaysayang lugar ng bansa. Isa rin ang patlang sa may malaking ambag sa ating pagsunlat sapagkat nahihikayat ang mga dayuhan na pumasyal sa ating magagandang tanawin at makasaysayang lugar ng bansa. Kung ang inyong sagot ay turismo, mahusay mga bata. Pang-apat, malaking tulong din ang patlang sapagkat hindi na kailangang umangkat pa ng maraming krudo o langis. Malaking tulong din ang patlang sapagkat hindi na kailangang umangkat pa ng maraming krudo o langis. Kung ang inyong sagot ay enerhiya, magaling mga bata. At panglima, ang mga patlang ay nakapagdudulot ng maraming kapakinabangan sa ating ekonomiya. Ang mga patlang ay nakapagdudulot ng maraming kapakinabangan sa ating ekonomiya. Kung ang inyong sagot ay likas na yaman, magaling mga bata. Ilan ang nakuha ninyo? Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Umawi kayo sa susunod na aralin. Ating tandaan, ilan sa pinagmumulan ng kapakinabangang pang-ekonomiko ay ang mga produkto at kalakal mula sa mga likas na yaman, turismo at enerhiya. Para sa inyong refleksyon, narito ang katanungan. Bilang isang mag-aaral, paano ka makatutulong sa pangangalaga sa ating mga likas na yaman? Bilang isang mag-aaral, paano ka makatutulong sa pangangalaga sa ating mga likas na yaman? Dito na nagtatapos ang aralin natin sa umagang ito. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa DZTC Radyo Filipino Tarlac at sa inyong panonood sa RTV Tarlac Channel 26
Channel 100. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa talakayan natin sa umagang ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Pinipining Rica Joy L. Diaz mula sa bayan ng San Clemente na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! I'm
back. This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Mayap ayaba para sa mga Kapampangan at para naman sa mga Ilocano na imbag nga bigat yu amin apo nga awan itilabas na. At dahil unang araw ng ating klase sa EPP ngayong taon, nais ko kayong batiin lahat ng manigong bagong taon. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng Radyo DZTC 828 at sabayang mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at Facebook live stream. Ako, ang inyong teacher broadcaster, Ginang Lorlaine T. Pascual, broadcasting live mula sa bayan ng Victoria. Ngayong umaga, ako'y maghahatid sa inyo ng makabuluhang kaalaman sa EPP Home Economics Grade 4 tungkol sa wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Inaasahan na pagkatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral sa ika-4 na baitang ay naisasagawa ang wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Pangalawa, natutukoy ang mga basurang nabubulok o biodegradable, di nabubulok o non-biodegradable, at nare-recycle o recyclable. At nasasabi ang kahalagahan ng wastong paghihiwalay ng basura. Alam kong excited na kayo, pero nais ko munang mag-shout out sa mga kapwa ko guro na sumusubaybay sa kanilang mga mag-aaral at sa mga magulang na walang sawang gumagabay sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Hello po sa inyong lahat! Sa puntong ito, nais kong balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Handa na ba kayo mga bata? Pwedeng patingin ng inyong mga thumbs up sign sa comment box kung talagang kayo'y handa na. Wow! Ang daming nag-thumbs up! Sige nga, tungkol saan ang ating nakaraang aralin? Maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa comment box. Ang bilis ni Rika! Ang kanyang sagot ay wastong paraan ng paglilinis ng bakuran. Tama kaya siya? Mahusay ka, Rika! Dahil ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa wastong paraan ng paglilinis ng bakuran. Magbigay nga kayo ng ilang paraan ng paglilinis ng bakuran. Ang sagot ni Sacha ay, ugaliin ang pagwawalis sa loob at labas ng bakuran. Very good, Sacha! Diligan ng mga halaman araw-araw. Yan naman ang sagot ni Iris.
Bigyan natin ng virtual na palakpak si Iris. Ako'y nagagalak at tandang-tanda niyo pa ang ating nakaraang leksyon. Magbigay pa nga ng isang paraan ng paglilinis ng bakuran. Ang sagot ni Jenilyn ay, itapon ang basura sa tamang lugar o tapunan. Magaling, Jenilyn! Alam ba ninyo na mahalagang bahagi ng paglilinis ng bakuran ang wastong pagtatapon ng basura? Dahil ang maling pagtatapon ng basura ay nakasisira sa ating kapaligiran, pati na rin sa ating kalusugan. Kaya mahalagang magkaroon tayo ng tamang sistema at ito ay dapat magsimula sa ating tahanan. Pero, paano nga ba ang tamang pagtatapon ng basura? Pipili ako sa comment box ha. Ang sagot ni Myra ay, dapat paghiwa-hiwalayin muna ang mga basura. Ang husay mo, Myra! Paano nga ba ang wastong paghihiwalay ng basura? At bakit kailangan nating paghiwa-hiwalayin ang mga basura bago natin itapon ang mga ito? Yan ang ating pag-aaralan ngayong araw. Handa na ba kayo mga bata? Pwedeng patingin ulit ng inyong mga thumbs up sign sa comment box kung kayo'y talagang handa na. Ayun, marami na nga. Patuloy lamang na kayo'y excited ng matuto. Kaya, halina, sabay-sabay nating talakayin ang mga panuntunan sa wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Una, maglaan ng wastong lalagyan para dito. Kagaya ng nakikita ninyo sa larawan. Pero, hindi naman natin kailangang bumili pa ng basurahan. Pwede na natin gamitin ang mga sako o lumang timba. Lagyan lamang ito ng label. Kailangan, meron tayong 3 lagayan ng basura sa ating bahay. Isa para sa mga nabubulok na basura o biodegradable sa Ingles. Isa para sa mga di nabubulok na basura o non-biodegradable. At isa din para sa mga nare-recycle o recyclable na basura. Pangalawa, paghiwa-hiwalayin ang mga basurang nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Ito ang tinatawag na waste segregation. Ang paghihiwalay ng basura o waste segregation ay napakahalaga dahil ito ay nakatutulong upang mabawasan ang basura at mapangalagaan ang ating kapaligiran, pati na din ang ating kalusugan. Pangatlo, ang mga basurang nabubulok o biodegradable ay maaaring ilagay sa compost pit. Ang compost pit ay isang hukay kung saan inilalagay ang mga basurang nabubulok upang maging compost o pataba para sa ating mga pananim. Kung walang sapat na espasyo sa inyong bakuran para sa compost pit, pwede sa isang drum o timba ilagay ang mga nabubulok na basura para maging pataba. Ito ang tinatawag nating basket compost. Kung may sapat na espasyo naman at walang maghuhukay, maaari naman ang compost heap. Ito ay kinulong na bahagi gamit ang lumang yero o kahoy. Narito ang mga halimbawa ng basurang nabubulok o biodegradable. So meron tayong tuyong dahon, papel, dyaryo, tirang pagkain,
balat ng gulay at prutas, balat ng itlog, tinik ng isda at dumi ng hayop. Ang mga papel at dyaryo ay maaari nang isama sa mga nabubulok na basura kapag ang mga ito ay nagamit ng muli. Halimbawa, pinambalot na ito ng mga pagkain, basa na o kaya ay punit-punit na. Dumako naman tayo sa pang-apat na tuntunin. Ang mga basurang maaari pang gamiting muli o i-recycle ay ilagay sa basurahang may label na recyclable. Maaring ibenta o i-recycle ang mga ito katulad ng bote, boteng plastik, bakal, papel at lumang dyaryo kung ang mga ito ay maayos pa. Ang mga lumang damit, retaso ng tela at karton ay maaaring gawing basahan ng sahig at materyales sa gawaing sining sa paaralan. Ang mga plastic bag naman, eco bags at sako ay maaaring gawing lalagyan ng mga kagamitan o gamiting basurahan. Narito naman ang mga halimbawa ng mga basurang recyclable. So meron tayong bote, botelyang plastic, plastic bag, eco bag, sako, lumang damit, retaso ng tela, bakal, gulong, lata, papel, lumang dyaryo, karton. Tandaan na ang papel, lumang dyaryo at karton ay maaaring ilagay sa basurahang may label na recyclable kung ang mga ito ay maayos pa. Panglima, ang mga basurang matagal matunaw o madurog at hindi na maaaring gamitin pang muli ay ilagay sa basurahang may label na di nabubulok o non-biodegradable. Narito naman ang mga halimbawa ng basurang di nabubulok o non-biodegradable. So, ang mga ito ay hindi na maaaring pakinabangan pang muli, kagaya ng diaper, basag na baso at plato, styrofoam, at balat ng candy. Pang-anim na tuntunin, iwasan ang pagsusunog ng basura. Ang usok mula sa pagsusunog ng basura ay nagdudulot ng polusyon sa hangin na nakakasama sa ating kalusugan, lalo na sa ating kapaligiran. At panghuli, siguraduhin may takip ang mga basurahan upang hindi pamugaran ng mga daga, ipis, langaw at iba pang insekto. Nasundan ba ninyo mga bata ang ating aralin? Patingin nga ulit ng inyong mga thumbs up sign. Ang dami! Ako'y lubos na nagagalak at inyong naiintindihan ang ating leksyon. Tandaan lagi na dapat nating paghiwalayin ang mga basurang nabubulok, di nabubulok, at nare-recycle o recyclable. Sa ganitong paraan, mababawasan natin ang basura at mapapanatili natin ang kaligtasan at kalusugan ng ating pamilya, lalo na ang ating inang kalikasan. Ngayon naman ay oras na upang tasahin ang inyong kaalaman ukol sa ating napag-aralan. Para sa mga nanonood ng TV at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong mga sagutang papel at ballpen. At sa mga naka-FB Live, maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa comment box. Makinig mabuti sa panuto. So narito ang panuto. Paghiwa-hiwalayin ang mga sumusunod na basura. Piliin
Kung alin sa mga basurahan sa ibaba, dapat ilagay ang mga ito. Isulat ang titik ng tamang sagot. So yung unang basurahan natin is letter A para sa mga nabubulok na basura o biodegradable. Susunod ay B para sa mga di nabubulok o non-biodegradable. At letter C para sa mga recyclable na basura. Okay, umpisahan na natin. Number 1. Balat ng prutas at gulay. Saan kaya ito nararapat na ilagay? Ang sagot ni Ilaika ay A. Tama kaya siya? Magaling, Ilaika. Ang tamang sagot ay A. Dahil ang balat ng prutas at gulay ay nabubulok na basura. Dumako tayo sa pangalawa. Lata ng sardinas. Ang bilis ni Dalen. Ang kanyang sagot ay C. Mahusay ka, Dalen! Dahil ang lata ng sardinas ay maaari pang gamiting muli o ibenta, kaya nararapat ito na ilagay sa basurahang may label na recyclable. Pangatlo, diaper. Saan nga ba dapat ilagay ang diaper? Ang sagot ni Cornelia ay B. B din ba ang inyong sagot? Kung ganon, kayo ay tama! Dahil ang diaper ay kabilang sa di nabubulok na basura na matagal malusaw at di na maaaring gamitin pang muli. Pang-apat, basag na baso. Ang daming sumagot ng B. At dahil ang basag na baso ay hindi na maaari pang gamitin muli, i-recycle o ibenta, lahat kayo ay tama! Last, saan nga ba dapat ilagay ang punit na paper bag? Ang sagot ni Rose Ann ay A. Kung kapareho ninyo ng sagot si Rose Ann, kayo ay mahusay dahil ang punit na paper bag ay kabilang sa nabubulok na basura. Ako'y nagagalak dahil halos lahat ay nakakuha ng perfect score. Tanda ito na inyong nauunawaan ang ating aralin. Lubos ang paghanga ko sa inyo na sa pinakita ninyong interes at aktibong pakikilahok sa ating talakayan ngayong araw. Umaasa ako na sa pamamagitan ng ating katatapos na aralin ay tuluyan ng masolusyonan ang problema natin sa basura para sa ligtas at malusog nating pamilya at syempre para na rin sa ating kapaligiran. Isang aralin na naman ang ating natapos, mga bata. Para sa inyong takdang aralin, maghanda ng 3 lagayan ng basura sa inyong tahanan para sa maayos na paghihiwalay at pagtatapon ng basura. Maaari kayong gumamit ng sako o kaya ay lumang timba. Lagyan ito ng label na nabubulok, di nabubulok, at recyclable. Magpakuha kayo ng larawan habang inihahanda ang mga ito at isend sa inyong guro sa EPP. Alright, so may mga tanong tayo dito. May mga pahabol na tanong. Galing ito kay Alisa ng Likab, Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Nueva Ecija. Narito ang tanong ni Alisa. Ang tatay ko po ay magsasaka. Saan po dapat ilagay ang mga pinagbasyuhan ng pesticide at insecticide na ginagamit niya sa kanyang palayan? Napakagandang tanong niyan, Alisa.
Ang mga pinagbasyuhan ng mga nakalalasong bagay, gaya ng mga pesticide at insecticides, ay nararapat na ibaon kaagad sa lupa para maiwasan ang anumang sakuna na maaring idulot nito. Meron pa tayong isang tanong mula naman kay Julius ng Anao District. Ang tanong niya, dahil katatapos po ng pagdiriwang ng bagong taon, marami po akong naipong mga disposable cups na plastic. Ano po ba ang mainam gawin sa mga ito? Maraming salamat sa iyong tanong, Julius. Ang mga hindi pa sirang disposable cups na plastic ay maaari nating pagtamnan na mga halamang hindi gaanong lumalaki kagaya ng pechay at mustasa. Maaari din nating itong gawing punlaan. Pero kapag ang mga ito ay sira na, dapat nang ilagay ang mga ito sa sisidlan ng di nabubulok na basura dahil ang mga ito ay matagal nang matunaw. Okay, so tingin pa ako sa comment box kung meron pang tanong. Alright, so meron pa. Galing naman ito kay James ng Victoria. Natalakay po natin na bawal magsunog ng basura dahil may masamang epekto ito sa ating kalusugan. Pero, ang usok po ay nakakatulong din naman na pantaboy ng mga insekto sa ating mga pananim kagaya po ng mangga kapag ang mga ito ay mamumunga na. So paano po yun? Alam mo James, nakakalito nga naman ano. Pero ganito ang tamang gawin dyan. Kung ang layunin mo ay magpausok para maitaboy ang mga insekto sa iyong pananim, maaari ka naman magsunog, pero mga tuyong dahon at sapat na dami lamang. Gawin lang ito ng buong ingat at paminsan-minsan lamang. At ang pinakabawal talaga ay magsunog ng plastic dahil ito ay nakakasira sa ating kapaligiran at kalusugan. Sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong, James. Alright, so meron pa. May pahabol na tanong naman si Annie mula sa Pura. Saan po ba dapat itapon ang mga basurang di nabubulok? Bawat bayan dito sa ating lalawigan ay may kani-kaniyang truck na naghahakot ng basura. May schedule sila ng paghakot ng basura sa bawat barangay na kanilang nasasakupan. Kaya mainam na alamin ang schedule ng paghakot ng basura sa inyong lugar at dito ninyo maaring ibigay ang inyong di nabubulok na basura. Okay, may last na tanong. Galing naman kay Belinda ng Herona North. Paano po pag hindi naman nakakarating sa lugar namin ang truck ng basura? Saan po namin maaaring itapon ang mga basurang di nabubulok o non-biodegradable? Kung walang maghahakot ng basura sa inyong lugar, nararapat na ihukay na lamang sa lupa na may sapat na lalim ang mga basurang di nabubulok. Ang mga bubog o bagay na may talim ay nararapat na ibalot muna sa karton at isaradong mabuti bago ibaon para iwas sakuna. Mga bata, sana nabigyang linaw ko ang inyong mga katanungan. May tanong pa ba kayo mga bata? Kung wala na, dito na nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood. Muli, magandang araw sa inyong lahat. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, hatid ng DEPED Tarlac Province,
at sa DZTC 828 Radyo Pilipino. Muli, ito ang inyong guro sa Himpapawid, Ginang Lurlane T. Pascual, broadcasting live mula sa Masalasa Elementary School, Victoria East District, sa bayan ng Maunlad na Victoria. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Ka Pinoy. Tulong Ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Ka Pinoy. Tulong Ka Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo Ka Pinoy upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Broadcasting live from Rizal Elementary School here in the municipality of Herana na imbag na agsaka kada kayo amin ako maaya paaba kekongan. Magandang umaga sa lahat. Good morning friends, especially to all grade 4 pupils who are listening and watching right now. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino 828 Tarlac. I am your teacher broadcaster, Sir June Valdez Gandola, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 4 tungkol sa isang target games na karaniwang nilalaro ng mga batang Pinoy na tulad ninyo. At syempre, kung gusto ninyo makibahagi sa ating talakayan ngayong umagang ito, maaari kayong mag-text at mag-message sa akin sa ating cellphone number, that is 0946-258-9574. That is 0946-258-9574. Or pwede kayong mag-send ng ating message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan mga bata, okay? Mga bata, kumain na ba kayo ng inyong mga agahan o di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong mga sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ang mga ito upang maunawaan at masagutan ng tama ang mga kasagutan maya-maya. Sa araling ito, pag-aaralan natin ang isang invasion game na kilala nating mga Pinoy, kung saan mapagyayaman natin ang ating bilis at liksi. Matututunan mo rin ang mahalagang kagandahang asal sa paglalaro nito. Mahalagang bahagi ng araling ito na matututunan natin ang mga panuntunang pagkaligtasan na dapat sundin at ipatupad upang makaiwas sa sakuna habang tayo ay naglalaro. Kaya bago tayo magsimula sa ating mga gawain mga bata para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong mga paaralan. At syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga sabutang papel at panulat. Ready na ba ang lahat? I think ready na ang lahat. Kung gayon, ituon ninyo ang inyong mga pansin sa pakikinig. Siguraduhin komportable kayo sa inyong kinalalagyan at maiwasan ang anumang bagay na makapipinsala sa inyong pag-aaral. Sa mga nakaraang aralin natin sa PE, napag-aralan ninyo ang mga iba't ibang sangkap ng physical fitness. Muli, balikan natin ang mga ito. Sa puntong ito, kailangan ko ang inyong pakikilahok. I-comment sa aking Facebook wall kung ano-ano ang mga salik ng physical fitness test. Muli, ano-ano ang mga sangkap sa physical fitness test? I-ready na ang inyong mga cellphone at ihanda na ang inyong mga kasagutan, mga bata. Sa puntong ito, ating babasahin ang mga nag-comment sa ating Facebook wall.
Aking babasahin ang inyong mga comment. May nag-comment sa ating Facebook wall si Jewel Santillan Mandi. Sabi niya, "Good morning po mula sa Rizal Elementary School. Good morning po sa lahat ng mga tagapakinig at taga-subaybay natin dyan sa Rizal Elementary School. Ang mga sangkap sa physical fitness ay agility o liksi ng katawan. Ang balance o kakayahan ng katawan na mapanatiling nasa wastong tikas ang ating katawan." Another message coming from Kaizel Dane Luis, "Sir, ang mga sangkap ng physical fitness test ay tatag ng puso at baga, tatag ng kalamnan, lakas ng kalamnan, ang flexibility o kahutukan o kakayahang makaabot sa bagay na nasa malayo." Maraming salamat, Kaizel Dane. Ayon naman kay Makmak Abaco, "Good morning po mula sa Rizal Elementary School." Muli, good morning po sa lahat ng ating mga taga-subaybay dyan sa Rizal Elementary School. Ang mga sangkap sa physical fitness ay agility o liksi ng katawan, ang balance o kakayahan ng katawan na mapanatiling nasa wastong tikas. At ang panghuling message coming from Juliana Santillan Mandi. Sabi niya, "Good day po. Ako po ay from Parsulingan, Herona, Tarlac. Sir, ang sangkap ng physical fitness ay ang speed o bilis at reaction time o kakayahang makaiwas o makatanggap ng mga bagay na mabibilis." Maraming salamat sa lahat ng mga nag-message sa atin sa Facebook. Very good. Sa lahat na nag-try, maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating talakayan mga bata. Lagi natin itong pakatatandaan at huwag kakalimutan, okay? Sa puntong ito mga bata, mayroon akong larawang ipapakita. Mga bata, ano kaya ang larawang inyong nakikita? Magaling, mga batang naglalaro. Ano kaya ang kanilang nilalaro? Mahusay, ang kanilang nilalaro ay isang uri ng invention game. Sa inyong palagay mga bata, bakit ito ang tawag sa ganitong uri ng laro? Tama! Tinawag itong invasion game dahil ang layunin nito ay malusog ang teritoryo ng kalaban sa pamamagitan ng pagtataya ng isang bagay. Kailangan ng bilis at liksi sa paglalaro nito. Mahalaga ang makasanayan ito upang hindi maabutan ng taya at hindi magiging taya. Ang patintero mga bata ay isang halimbawa ng invasion game. Nasubukan niyo ba na laruin ito mga bata? Ang patintero? Kung oo ang inyong kasagutan, tara at tulungan natin ang ating mga kamag-aral at mga kalaro na nais ding matutunan kung paano laruin ang patintero. Tara na mga bata, laruin na natin ito. Pero bago natin laruin ang patintero, kinakailangan alam natin ang mga panuntunang pangkaligtasan. Habang naglalaro, siguraduhin sundin ang mga alituntuning ibinigay ng inyong mga guro. At dahil nasa bahay tayo, hingin natin ng payo ng ating mga magulang o kaya mga nakatatandang kasama natin sa ating mga tahanan. Una, dapat siguraduhin nakasuot ng tamang kasuotan at maging ang tamang pangyapak gaya ng sapatos at tsinelas. Pangalawa, mga bata, tingnan muna ang lugar kung saan kayo maglalaro. Siguraduhin walang nakakalat na mga bagay na maaaring maging sanhi ng aksidente. At ang pangatlo, gawin muna ang warm-up exercise bago maglaro. Huwag din kakalimutang mag-cool down pagkatapos. Tandaan na ang pag-warm up ay nakatutulong upang ihanda ang iyong katawan sa isang matinding gawain. Sa gayon, may iwasan ang pagsakit ng mga muscle at iba pang mga pinsala. Ang patintero ay isa sa pinakapopular na larong Pinoy. Minsan, tinatawag din itong harang taga o tubigan dahil kadalasan ay binubuhusan ito ng tubig ang lupang nilalaroan. Ang kasanayang matututunan sa paglalaro ng patintero ay susukatin ang bilis, liksi, at talas ng atensyon ng manlalaro at ang kakayahan nilang
maglaro hindi bilang hiwalay na individual, kundi bilang isang nagkakaisang koponan. Ang patintero ay nilalaro ng dalawang pangkat. Ito ang tangon o runners at taya o tuggers na may pantay o parehas na bilang ng kasapi sa magkabilang koponan. Ang layunin ng larong ito ay kailangang makalagpas ang mga bangon o runners sa lahat ng linya mula sa una hanggang sa dulo at makabalik muli sa lugar na pinagsimulan o yung starting area ng hindi natataya. Okay, so mayroong nag-text sa atin mula kay Prince Daniel Santillan Mandi. Sabi niya, hello po sa lahat po ng taga-subaybay ng ating programa. Good morning, sir. Ano po ang katangian na dapat daw taglayin ng isang manlalaro sa patintero upang manalo? Maraming salamat sa iyong napakagandang katanungan, Denwall. Well, Denwall, sa paglalaro ng patintero, kailangan ng bawat manlalaro ay may liksi ng kilos, talas ng paningin, at bilis ng isip. Kailangan at mahalaga din, Denwall, ang pagkakaisa ng bawat manlalaro upang manalo sa laro. Ayon naman kay Juliana Mandi, sabi niya, si Juliana Mandi ay isa sa masugid nating taga-subaybay ng DCTC. Sir, ano po ang mga kagamitan sa paglalaro ng patintero at papaano po ang lugar ng paglalaroan? Maraming salamat, Juliana, sa inyong napakagandang tanong, anak. Maliban sa sarili, Juliana, at sa lugar ng palaruan, wala nang iba pang materyales na ginagamit sa larong patintero. Kaya nga, isa ang patintero na madaling laruin at kahit kailan, pwede ninyo itong laruin. Pero sa ibang lugar sa ating bansa, gumagamit sila ng iba't ibang kulay ng chalk na inilalagay sa palad ng taya upang bumakat sa katawan ang paghuli sa kalaban at nagiging batayan ito ng pagkakataya. Ang laro ay pasisimulan sa pamamagitan ng jack and poy. Alam niyo ba yung jack and poy, mga bata? Sino dito ang nakakaalam? Yung jack and poy, ito yung tinatawag nating bato-bato o yung papel, gunting o bato. Ang sino mang manalo sa jack and poy, sila ang unang pangkat ng maglalaro bilang mga bangon o runners. Ang mga bangon o runners ay magsisimula sa unang linya at susubok na makalagpas sa bawat linya ng hindi natataya. Ang taya ay magbabantay sa iba't ibang linya sa pamamagitan ng pagtayo at pagbaybay ng pahalang sa linya na nakatiba ang mga kamay. Susubukin niyang abutin at matapik ng kanyang palad o mga daliri ang katawan ng bangon na nagtatangkang makalagpas. Kailangang nakalapat ang dalawang paa sa linya upang hindi ito mataya. Dapat makatawid at makabalik ang mga kalahok ng kabilang grupo na hindi nahuhuli ng tayang grupo. Kapag mayroong nakatawid at nakabalik sa koponan na hindi nahuhuli ng mga taya, ay madaragdagan ng puntos ang kanyang koponan. Makikita nyo sa ating mga screen, mga bata, na ang mga tumatakbo naman ang magiging taya kung sakaling mayroon isa sa kanila ang mahuhuli ng kabilang koponan. Tandaan, mga bata, ang unang koponan na makakakuha ng pinag-usapang dami ng puntos ay siyang magwawagi. Matatapos ang laro kapag ang isang pangkat ay nakatamo na ng napagpasyahang bilang ng puntos. Ang pangkat ay idideklara na itong panalo. Ngayon, mga bata, nalaman na natin kung papaano nilalaro ang larong patintero. Napakasaya at napaka-exciting, di ba? Nung ako ay nasa edad ninyo, mga bata, isa ang patintero sa pinakapaborito kong nilalaro kasamang aking mga kaibigan, mga kaklase at aking mga pinsan.
Madalas namin itong nilalaro mga bata sa mga bakanteng lote o kaya sa aming plaza o kaya sa bukid. Kapag bilog ang buwan mga bata, masaya namin itong nilalaro sa aming mga bakuran. Napakasayang balikan ang nakaraan at laruin ang mga larong sariling atin. Di ba mga bata? Inaasahan ko mga bata na sa pagsasagawa ng ating gawain ay magpapakita kayo ng paggalang at patas na pakikipaglaro sa iyong mga kaibigan. Sa puntong ito mga bata, ating pang pagyamanin ang ating kaalaman. Nais kong kunin at buksan ninyo ang inyong mga learners activity sheet. Sa inyong learners activity sheet, sa bahaging pagyamanin, nakikita nyo sa ating TV screen mga bata, lagyan ng check ang bilang ng pamamaraan na nakakatulong upang mapaunlad ang iyong bilis at liksi at X naman kung ito ay hindi. Handa na ba ang lahat mga bata? Kung gayon, tara, umpisahan na natin. Sa unang pangungusap, sa unang bilang, paligsahan sa pagbibigay ng bagay o bring me. Paligsahan sa pagbibigay ng mga bagay o bring me. Isulat na ang inyong mga sagot, mga bata. Dadako na tayo sa ating pangalawang bilang. Pagkain sa hapagkainan. Pagkain sa hapagkainan. Check ba ito o X? Isulat na ito sa sagutang papel. Nasusundan ba mga bata? Nakakasunod ba? Kung oo, dumako na tayo sa ating pangatlong bilang. Pag-eehersisyo araw-araw. Pag-eehersisyo araw-araw. Ano ang inyong sagot? Pakisulat na yan sa inyong mga sagutang papel. Huwag magmadali mga bata, isiping maigi. Naisulat na ba mga bata sa inyong mga learners activity sheet? Ngayon mga bata, dumako na tayo sa ating pang-apat na bilang. Paglalaro ng circle chase. Paglalaro ng circle chase. Ano ang inyong sagot mga bata? Isulat na ang inyong mga sagot sa inyong mga sagutang papel. Naisulat na ba mga bata? Tumako na tayo sa ating panglimang bilang. Paglalaro ng obstacle relay. Ang paglalaro ng obstacle relay. X ba ito o check? Muli, isulat na ang inyong mga kasagutan sa inyong mga sagutang papel. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot mga bata? Handa na ba kayong malaman ang inyong mga nakuha? Kung gayon, atin nang alamin ang mga tamang sagot sa pagyamanin. Ang tamang sagot sa unang bilang ay check. Pangalawa, X. Sa pangatlong katanungan, check. Sa pang-apat na katanungan, check. At sa panglimang bilang, ay check. Tama ba ang lahat ng inyong mga sagot, mga bata? Kung hindi naman, okay lang yan. Bawi tayo sa mga susunod pa nating mga gawain. Unang gawain pa lamang yan, mga bata. Ang mahalaga ay nakibahagi ka sa ating mga gawain ngayong araw na ito. At dahil dyan, ako ay natutuwa sa inyong ipinamalas ngayong araw na ito. Muli, nais kong buksan ninyo ang inyong mga learners activity sheet. Come on, mga bata, buksan na ninyo ang inyong mga learners activity sheet sa bahaging isagawa. Pero mga bata, maaari ninyong itong gawin o sagutan pagkatapos ng ating mga broadcast sa ating radyo at sa ating Facebook Live. Bakit? Dahil gusto kong suriin ninyo ang inyong mga sarili, mga bata. Akin lang ipapaliwanag kung paano ninyo ito gagawin, okay? Handa na ba? Narito ang ating panuto. Suriin mo ang iyong sarili at iguhit ang happy face o mukhang nakangiti sa wastong hanay. Sa unang hanay ay nakasulat ang mga gawain sa paglalaro ng patintero. Sa pangalawa, pangatlo at pang-apat na hanay, diyan ninyo iuguhit ang happy face
kung naisagawa niyo ba ito ng mahusay ang mga gawain ito. Ikaw ba ay maliksi sa pag-iwas sa pagtaya ng larong patintero? Ikaw ba ay mabilis ng pagtakbo sa larong patintero? Ikaw ba ay magaling sa pagkikipaglaro? O ikaw ba ay may pag-unawa sa konsepto ng invasion game? Naunawaan ba mga bata? Sa tingin ko, lubos na ninyong nauunawaan kung papaano ninyo sasagutan ang gawain ito. Huwag niyong kakalimutan mga bata ha, ipasa ang inyong mga kasagutan pagdating ng araw ng pasahan sa inyong mga paaralan, sa inyong mga guro. Maliwanag ba? Dumako naman na tayo sa ating bahaging pagtataya. Ang gagawin lang ninyo dito mga bata ay pupunan ang bawat patlang ng mga tamang salita na natututunan natin sa araw na ito. Isulat lang ninyo ang inyong mga sagot sa inyong mga sagutang papel. Pag-isipan ninyo ng maigi at alalahanin ang mga salitang ito upang bakuhan ninyo ang mga tamang sagot. Handa na ba kayo mga bata? Kung handa na, atin na itong umpisahan. Sa unang bilang, ang paglalaro ng blank ay nakakapagpaunlad sa mga sangkap ng physical fitness na bilis at liksi. Ang paglalaro ng blank ay nakakapagpaunlad sa mga sangkap ng physical fitness na bilis at liksi. Pag-isipang maigi mga bata kung anong isulat ninyo sa uwang. Naisulat na ba ninyo mga bata? Kung ganon, ano kaya ang ating sagot sa unang bilang? Tama! Ito ay invasion game. Magaling mga bata at nakuha ninyo ang tamang sagot. Dumako na tayo sa ating pangalawang bilang. Ang blank at blank ay dalawang sangkap ng physical fitness na malilinang sa pamamagitan ng paglalaro ng invasion game. Ulitin ko, ang blank at blank ay dalawang sangkap ng physical fitness na malilinang sa pamamagitan ng paglalaro ng invasion game. Isipin na maigi mga bata kung ano ang dapat isulat sa inyong mga sagutang papel. Ano ang inyong mga sagot mga bata? Magaling! Ito ay bilis at liksi. Handa na ba kayo sa ating pangatlong bilang? Ang ating pangatlong bilang ay ang ikablank na alintuntunin sa paglalaro ng patintero ay ang gumuhit ng mga linyang pahalang at pahaba na pantay ang mga sukat. Anong bilang kaya ito mga bata? Kung nakinig kayo, nanood kayo sa unang talakayan natin, masasagutan ninyo ito. Ang ikablank na alituntunin sa paglalaro ng patintero ay ang gumuhit ng mga linyang pahalang at pahaba na pantay ang mga sukat. Ano ang inyong mga sagot, mga bata? Isulat na ang inyong mga sagot sa inyong mga sagutang papel. Handa na ba kayong malaman kung anong tamang sagot, mga bata? Okay, so narito na ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay pangatlo. Tama, pangatlo. Sa ating pang-apat na bilang, ang blank ay isang magandang kaugalian ng mga manlalaro upang matanggap ang pagkatalo ng may kasiyahan. Uulitin ko mga bata, ang blank ay isang magandang kaugalian ng mga manlalaro upang matanggap ang pagkatalo ng may kasiyahan. Natalakay natin dyan kanina mga bata, dapat taglayin ninyo ito mga bata. Ano ang tamang sagot? Exactly, sportsmanship. Ngayon, dumako na tayo sa ating panghuling bilang. Ang larong blank ay isa sa mga halimbawa ng invasion game. Ang larong blank ay isa sa mga halimbawa ng invasion game. Ano ang sagot, mga bata? Natalakay natin yan kanina. Ang tamang sagot ay patintero. Natutuwa ako, mga bata, na napagtagumpayan ninyo ang ating aralin ngayong umagang ito. Napakasaya, di ba, mga bata? Huwag ninyong kakalimutan
ang mga panuntunan sa paglalaro ng patintero upang maiwasan natin ang mga aksidente, lalong-lalo na ngayon, no, sa panahon ng pandemya dulot ng COVID-19. Sumunod kayo sa inyong mga nakatatandang mga kasama sa ating bahay. Ganun din sa ating mga guro. Kaya mabilis na lumipas ang 25 minuto mga bata na ating makabuluhang talakayan sa PE Grade 4. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating talakayan, sa ating mga texters na nakibahagi, sa ating mga viewers and listeners. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes natin sa ating aralin sa PE Grade 4. Kasama naman sa susunod na Webes, si Sir Mario Horistico Madriaga sa Webes sa parehas nating oras dito lamang sa inyong paboritong himpilan sa RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. That's all for today. This is your teacher broadcaster, Sir June Valdez Gandola, na nagsasabing ang batang Tarlakhenyo ay may masigla at malusog na katawan at isipan. Kaya mag-aral ng mabuti upang buhay ay bumuti. See you next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello,
learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good morning, everyone. It's a bright, sunny Thursday morning, and I welcome you all to Aral TarlakHenyo through RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 kHz Radio Filipino Tarlac. And we are also seen live via Converge Cable TV, Channel 100. I am Teacher G. Jindra M. Mangubat, your teacher broadcaster for English Grade 5, giving you this remote live broadcast all the way from the municipality of Moncada. Good morning also to all my fellow teachers who are watching, parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. So, Grade 5 children, are you ready for another exciting lesson in English this morning? I'm sure you are. So let's begin. First, I want to make sure of the things that you must have. And what are these? A comfortable and quiet area of your home, your activity sheets, and of course, your pen and paper for your taking down important notes. Last Tuesday, you learned from Teacher Monica how to compose clear and coherent sentences using coordinating conjunctions. Do you still remember, children? Okay, I will help you recall what you learned last Tuesday. Listen attentively, okay? Let's review. Do you still remember the acronym FUNBOYS? These are the 7 coordinating conjunctions. We have F for for, A for and, N for nor, B for but, O for or, Y for yet, and S for so. You can easily recall the coordinating conjunctions, right, children? Just remember, FUNBOYS. Now, to check your understanding of your previous lesson, let us try to answer this activity. Reminder for those who are watching via Facebook Live, you may share your answers in the comment section. Activity 1. Here's the direction. Fill in the blanks with the correct coordinating conjunctions. Are you ready? Number 1. The manager is a strict, blank friendly. What is the answer? If you answered but, you're right. Number 2. Neither the girls, blank the boys, drink soda. The answer is nor. You are correct. For the third number, coral reefs are home to a variety of marine creatures. Blank, people destroy them.
What is your answer for number 3? If you have answered yes, yes, you are amazing. Number 4. Lily ignored her ice cream. Blank, I ate it myself. The answer is so. Did you get it right, children? Very good. Number 5. A hot lomi can be eaten using a fork, blank spoon. If your answer is or, you got it right. Number 6 now. I love fruit juice, blank milk tea. What is the answer? And is the correct answer. And the last number, we buy purified water. Blank, we don't drink tap water. The answer is because. Good job. Amazing, grade 5 learners. How's your score? I bet you got it all correct. Always remember the acronym FUNBOYS, the coordinating conjunctions that connect words, phrases, and clauses of equal rank or importance. Okay, let's move on now to our new lesson. This is just a continuation of what you have learned last Tuesday, children. Still on composing clear and coherent sentences using appropriate grammatical structure, but this time using correct subordinating conjunctions. At the end of our lesson, you are expected to first, identify subordinating conjunctions used in sentences. Second, join clauses using correct subordinating conjunctions. And finally, compose clear and coherent sentences using correct subordinating conjunctions. Do you miss school activities like camping, children? I'm sure you do. I have prepared a selection for you. Let us try to reminisce how fun camping is as we read the selection. All together, let's read. The children wanted to go camping because they love the outdoors. After packing their things, they boarded the bus. They sang so that they would not feel bored and sleepy. They enjoyed hiking, although it was tiring. Now, children, let us try to answer some questions about the selection you have just read. For the first question, why did the children want to go camping? Very good. The children wanted to go camping because they love the outdoors. Here's another question. When did the children board the bus? You're right. After packing their things, they boarded the bus. Why did the children sing while riding on the bus? Correct. They sang so that they will not feel bored and sleepy. Here's the last question. Did the children enjoy hiking? Yes, they enjoyed hiking, although it was tiring. All right, children, let us take a look at the answers to the questions. Let me read them to you. Number 1. The children wanted to go camping because they love the outdoors. After packing their things, they boarded the bus. They sang so that they would not feel bored and sleepy. And number 4, they enjoyed hiking, although it was tiring. Do the underlined words look familiar? Do you remember these words from your previous lessons? In case you have forgotten,
do not worry, for you will know more about them in this episode. The underlined words are conjunctions. Remember that conjunctions act like bridge, connecting two or more words, phrases, and clauses together. Subordinating conjunctions join groups of words that are not equal in rank or importance. Subordinating conjunctions are words or phrases that are used to connect a dependent clause to the independent clause. Take a look at the examples. The children wanted to go camping because they love the outdoors. The children wanted to go camping is the independent clause, while the dependent clause is they love the outdoors. Subordinating conjunction because is used to connect and to express clear relationship of the two clauses. Another example. After we packed our things, we boarded the bus. What is the subordinating conjunction here? After, yes. Notice that subordinating conjunctions are always written at the beginning of the dependent clause or subordinate clause, and that they can also be found at the beginning of a sentence like this one. Let me read the sentence again. After we packed our things, we boarded the bus. Let us have the third example. They sang so that they would not feel bored and sleepy. What is the subordinating conjunction used in this sentence? Correct. So that. So that is used to combine the two clauses that are not equal in rank or importance. Here's the last example. They enjoyed hiking, although it was tiring. What is the independent clause? They enjoyed hiking. How about the dependent clause? Although it was tiring. And the subordinating conjunction used to connect the two clauses is although. See how subordinating conjunction shows clear relationship between the two ideas? Okay, children. Now let us take a look at other subordinating conjunctions and their uses. First, to express reason. We have as, because, in order that, since, so that. For example, the streets are flooded because it rained hard 2 hours ago. So what is the reason why the streets are flooded? Yes, because it rained too hard. It rained 2 hours ago. Next, to show concession and comparison. Coordinating conjunctions although, as, even though, just as, though, whereas, and while are used. Example, although he speaks seldom, he says meaningful words. Although here is used to compare two opposite ideas. Another use of subordinating conjunction is to express condition. We can use if, even if, as if, in case, provided that, unless. For example, keep the windows open, provided that the rain doesn't enter the room. Now, what is the condition to keep the windows open? If and only if the rain doesn't enter the room. Are you still with me, children? How about typing a thumb up in the comment section? Come on. Subordinating conjunctions are also used to denote time. After, as soon as long as, before, once, till, until, when, whenever, and while. Look at this example. Close the windows before the night creeps in. When are windows closed? Correct.
before the night creeps in. And for the last use of subordinating conjunctions, to denote place, we have where and wherever. Example, she was followed by photographers wherever she went. Where did the photographers follow her? Wherever she went, meaning in any or all places that she went. Okay? Now that you know what subordinating conjunctions are and their uses, you are now ready to answer your first activity. Make sure you have your lasts and pens with you now. Activity 1. Here's the direction. Encircle the subordinating conjunctions used in the following sentences. Reminder to our FB viewers, you may type your answers in the comment section. You may start answering now. Are you ready? Here's number 1. I began hiking since I was 7. What is the subordinating conjunction used in this sentence? Very good. The answer is since. For item number 2, when I get very tired, I usually take a rest. And the answer is when. Good job. Number 3, I didn't really see the rock because it was covered with moss. Let's reveal the answer. The subordinating conjunction used is because. Did you get it right, children? For number 4, here's the sentence. A fellow scout can help if you are hurt. What is your answer? The correct answer is if. You are amazing. And for the last sentence, number 5, you should not climb the mountain unless someone is with you. Let's see if you get a perfect score. The answer is unless. Wow, that's great. So, how's your score, children? Did you get a perfect score? How about typing your score in the comment section? I bet many of you got a perfect score. Are you ready for activity 2? Look at the sentences. There are 5 incomplete sentences there. Then on top of the sentences are the choices. Here's what you will do. Fill in the blanks with the correct subordinating conjunctions. You can choose your answer from the words inside the box. The choices inside the box, we have unless, if, when, before, because, and while. Analyze carefully, children, so you can answer the questions correctly. You may start answering now. Are you done, children? Let's check your answers. For number 1, she reads a book, blank waiting for the doctor to arrive. The correct answer is while. Very good. She reads a book while waiting for the doctor to arrive. Number 2, the ham will spoil, blank you refrigerate it. Yes, the answer is unless. Amazing. The ham will spoil unless you refrigerate it. How about in number 3? Help save endangered animals, blank they totally disappear. What is the appropriate subordinating conjunction to be used here? If you answered before, you are correct. Help save endangered animals before they totally disappear. Now we proceed to number 4.
Janella asked blank she could help us. What is the correct answer? If is correct. Good job. Janella asked if she could help us. And for number 5, the audience applauded blank he went up the stage. The answer for this is when. You are correct. The audience applauded when he went up the stage. Good job, grade 5 learners. Did you get it all correct? I hope you are enjoying as the lesson progresses. Are you? How about leaving a thumb up in the comment section if you are really enjoying? Now be prepared for another activity. Here's what you will do with activity 3. Match the main clause in column A with the correct subordinating conjunction and subordinate clause in column B. Write your answer on the space provided for each item. Ready? You may start answering now. Okay, time is up, children. Let us check your answers now. Number 1, the bathroom floor was flooded blank. The correct answer is letter D. He forgot to turn off the faucet. The bathroom floor was flooded because he forgot to turn off the faucet. Good job. Number 2, the puppy was homeless blank. What is your answer? The correct answer is letter C, until Emily took care of it. Very good, children. The puppy was homeless until Emily took care of it. For the third number, I could finish the jigsaw puzzle blank. What is your answer? If your answer is E, if I had all the pieces, you are amazing. I could finish the jigsaw puzzle if I had all the pieces. Number 4, Jose broke his leg blank. Let us reveal the answer. It's A, when he was 10. Good job. Jose broke his leg when he was 10. And for number 5, they understand each other blank. You are excellent, grade 5 learners. The answer is B, even if they don't speak the same language. They understand each other even if they don't speak the same language. Great job, grade 5 learners. How was your score? Did you get a perfect score this time? Excellent. You still have 2 more activities to do, but they will serve as your assignment. You will answer them anytime after this broadcast. I have provided a rubric to serve as your guide in composing clear and coherent sentences using subordinating conjunctions. Okay, 25 minutes is almost over. Let's have a recap of what we have discussed today. Today, you've learned about subordinating conjunctions, which join groups of words that are not equal in rank or importance. They are used to connect a dependent clause to the main clause or independent clause. You've also learned that subordinating conjunctions provide necessary transition between 2 ideas, and that you have also learned the different uses of subordinating conjunctions. And what are they? They are used to express reason, condition, and comparison, and they denote time and place. We also had the commonly used subordinating conjunctions, such as, because, in order that, since, so that, although, even though, just as, though, whereas, if, even if, as if, in case, provided that, unless, after, as soon as long as, before, once, till, until, when, whenever, while, where, and wherever. So that's it.
That ends our lesson in English 5. I hope you have learned a lot today. If you have questions or clarifications regarding our discussion, just send a message to your English teacher or to your advisor. Before I end, I want to share with you this quotation from Toru Kumon. Each child has infinite potential, innate and unknown. Each child can be a person of talent through studying at the just right level. That's the reason I say, give it a try, or you will never discover your true potential. This has been your teacher G, Jindra Madriaga Mangubat, your Aral TarlakHenyo English teacher broadcaster. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 kHz, Radyo Pilipino Tarlac, and on Converge Cable TV, Channel 100. Thank you and God bless us all. Until next time! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang mapagpalang umaga sa ating mga magigiliw ng mga estudyante sa ikalimang baitang. Ngayon ay Martes, ika-4 ng Enero, taong 2022. Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DCTZ Radio Filipino Tarlac. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Binibining Judean A. Leobrera, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang ating aralin. Halina't sabay-sabay natin alamin at matuto sa ating nakaraan. Sa kasalukuyan, minamahal ko mga mag-aaral, nagbo-broadcast ako sa inyo ng live mula sa aking sariling tahanan dito sa Concepcion, Tarlac. Dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili at maging ligtas laban sa COVID-19. Kaya, manatili tayong lahat sa bahay at maging ligtas sa lahat ng oras. Bago tayo magsimula, maaari bang ikomento ninyo sa baba ang inyong pangalan at kasama ang inyong paaralan. Katapos ay screenshot at isend sa inyong GC. Nagawa ba? Ayan, tama, napakagaling. Ikalawa, siguraduhin na sa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Ikatlo, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ang inyong mga tiyan. Ika-4, ihanda ang inyong isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin para sa araw na ito, gaya ng notebook, ballpen, at learning activity sheets sa Araling Panlipunan. Sa yugto ng aking pagpo-broadcast na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga patakarang pang-ekonomiya tulad ng monopolyo sa tabako at sa mabuti at hindi mabuting epekto nito. Dahil tinalakay na natin ang kalakalang-galyon sa ating aralin. Sa module na ito ay inaasahang nasusuri ang mga patakarang pang-ekonomiya tulad ng monopolyo sa tabako at Royal Company. Nasasagot ang mga tanong tungkol sa mabuti at hindi mabuting epekto sa pamahalaan at maging sa mga Pilipino. Nakasusulat ng dahilan
kung bakit hindi naging matagumpay ang programa ng monopolyo sa tabako at Royal Company. Mas maunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy kami sa aming pag-broadcast. Kaya, manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, atin ang suriin ang mga katanungan. Tignan ko nga kung naaalala pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Okay na ba? Isang paalala lamang na maging matapat sa pag-check sa inyong mga sagot. Halina, magsimula na tayo. Ang direction ay lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagsasaad ng mabuting epekto at X naman kung hindi mabuting epekto. Una, bumagal ang pag-unlad ng Pilipinas sapagkat walang ibang ginawa ang mga Espanyol kung hindi hintayin ang barko sa pagdaong. Ikalawa, kinilala ang mga Pilipino sa paggawa ng matitibay na barko. Ikatlo, nagkaroon ng iba't ibang kaalaman upang lalo pang mapaunlad ang bansa. Ika-apat, nagkaroon ng pag-aabuso sa pamahalaan. Kalama, nakadagdag sa pananalapi ng bansa ang kinita ng pamahalaan. Ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, i-check na natin ang inyong mga kasagutan. Una, ito ay X. Ikalawa, ito ay check. Ikatlo, ito ay check. Ika-apat, ito ay X. At panghuli, ito ay check. Mga bata, nakakuha ba kayo ng perfect score? Good job! Ako ay nagagalak at natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Sa ating nakaraang episode, natalakay ang mabuti at hindi mabuting epekto ng kalakalang galyon. Mabuting epekto ng kalakalang galyon. Una, umunlad ang Maynila. Ikalawa, malaki ang kinikita ng pamahalaan at nakadadagdag sa pananalapi ng bansa. Ikatlo, ang kinikita sa kalakalan ay naipantutustos sa pangangailangan ng pamahalaan at simbahan. Kaapat, nagsilbing komunikasyon ng ugnayan ng Pilipinas, Espanya, at Mexico. Ito ang nagbigay daan upang magkaroon ng bagong kaalaman sa teknolohiya sa pagpapaunlad ng bansa. Kinilala ang mga Pilipino sa paggawa ng matitibay na barko. Naririto na naman ang hindi mabuting epekto ng kalakalang galyon. Una, maraming mga praile, sundalo at pinunong Espanyol ang nagpunta sa Maynila upang sumali sa kalakalan. Dahil dito, napabayaan ang mga lalawigan at maging ang pagtuturo at paglaganap ng Kristyanismo. Napabayaan ng pamahalaan ang pagsasaka at ang iba pang industriya. Dahilan upang makaranas sa mga tao ng kakulangan sa pagkain. Bumagal ang pag-unlad dahil walang ibang ginawa ang mga Espanyol kung hindi hintayin ang pagdaong ng galyon sa Maynila. Dahil sa katiwalian at pangubusong naganap kay binuwag ni Haring Ferdinand VII noong taong 1813. Tayo nang dumako sa patakaran ng pang-ekonomiya tulad ng monopolyo sa tabako at Royal Company. Alam mo ba, ang bansang Pilipinas ay nakatatanggap ng tulong pinansyal galing sa Hari ng Mexico. Ngunit noong napansin ang nagiging pabigat na ito,
Umisip ang mga namamahala at gumawa ng paraan upang hindi umasa. Kayaning makapagsarili at mapaunlad ang kabuhayan. Dito na nagsimula magkaroon ng iba't ibang patakaran pang-ekonomiya sa Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol. Ngayon, tayo nang dumako sa ating paksa. Si Jose Basco E. Vargas, ang Gobernador General na nagbibigay daan upang matatag ang monopolyo sa tabako at Real Compañía de Filipinos o Royal Company of the Philippines. Ang monopolyo sa tabako ay programang nangangahulugang pagtatanim, pag-aani at pangangalakal na nasa mahigpit na pangangalaga at hawak ng pamahalaan. Monopolyo ang tawag sa pagkontrol sa isang bagay. Ang tabako naman ang naging pangunahing produkto ng mga magsasaka na ipinagbibili sa pamahalaan. Itinatag ito noong Marso 1, 1782 at isinagawa sa mga lalawigan ng Cagayan, Ilocos, Nueva Ecija, Pampanga at La Union. Pinapatawan ng multa ang mga magsasaka sa tuwing hindi nila nasusunod ang kanilang mga lituntunin. Ayon sa kanilang sistema, ang bawat pamilya ay dapat makapagtanim ng 40,000 na halaman taon-taon. Ang pangako ng pamahalaan na babayaran ang mga naaaning tabako ay siyang nag-udyok sa mga magsasaka na ipagbili ito. Iniluluwas sa Maynila ang mga naaani upang gawing sigarilyo at ipagawa ang mga ito na pagmamay-ari ng pamahalaan. Ngunit sa kasamang palad, may mga pagkakataon na hindi nababayaran ang mga magsasaka. Kung kaya't naghirap ang mga magsasaka, samantalang ang pamahalaan ay kumikita. Nagkulang sila sa pagkain sapagkat wala silang nasasakang palay. Nagkaroon ng iba't ibang suliranin ang pamahalaan dahilan upang humina ang ibinibentang tabako. Narito ang mabuti at hindi mabuting epekto ng monopolyo sa tabako. Ang mabuting epekto ng monopolyo sa tabako. Una, lumaki ang pumapasok na pera sa pamahalaan, nahikayat ang mga magsasaka na magtanim ng tabako, naging sentro ng paggawaan ng Pilipinas ang tabako sa buong daigdig. Kumita ng malaki ang Espanya mula sa paggawa ng tabako. Narito ang hindi mabuting epekto ng monopolyo sa tabako. Nahirapan ang mga magsasaka sapagkat hindi regular ang pagbabayad sa kanilang ani na tabako. Nagkaroon ng kakulangan sa pagkain sapagkat tabako lamang maaari nilang gawin. Nagkaroon ng mga anomalya sa pamahalaan dahilan upang magmalabis at makapandaya ang mga nangangasiwa sa pamahalaan. Nagkaroon ng kahirapan sa pamahalaan, naging ilegal ang pagkuha at pagbili ng tabako, nagpayaman ang mga pinuno sa pamahalaan. Sa murang halaga lamang nabili ng pamahalaan ang mga tabako, dahilan upang magkaroon ng pagkalugi ang mga magsasaka. Ang nangasiwa sa La Insular Cigar at Cigarette Factory ay si Don Joaquin Santa Marina at naging pangunahing tagapagluwas ng sigarilyo sa Pilipinas patungong US at England. Ang monopolyo sa tabako ay programa ni Gobernador General Jose Basco, kung
kung saan pinangasiwaan ng pamahalaan ang pagtatanim ng tabako. At kung saan sa pilitang pinagtanim ang mga Pilipino. Kumita ng malaki ang pamahalaan, ngunit naghirap ang mga magsasaka. Nakarating ito sa hari ng Espanya. Ang mga pagmamalabis sa mga nangangasiwa nito. Sa taong 1813, itinigil ang monopolyo ng tabako sa Pilipinas. Winakasan ito ni Gobernador General Fernando Primo de Rivera. Ngunit, may mga natirang lalawigan na nagpatuloy sa pagtatanim nito at naging pansarili na lamang ang produksyon nito. Sa pagkakataong ito, tignan ko nga kung may naalala kayo sa ating aralin. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para mag-refresh at mag-unat-unat. Stop! Tayo nang dumakaw sa unang gawain. Panuto? Iguhit ang masayang mukha kung ang pangungusap ay nagsasaad ng mabuting epekto sa pamahalaan at malungkot na mukha naman kung hindi. Isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Una, lumaki ang pumapasok na pera sa pamahalaan noong panahon ng monopolyo sa tabako. Ulitin ko, lumaki ang pumapasok na pera sa pamahalaan noong panahon ng monopolyo. Kalawa, pagkakaroon ng hindi mabuting samahan sa mga mangangalakal sa ibang bansa. Kalawa, pagkakaroon ng hindi mabuting samahan ng mga mangangalakal sa ibang bansa. Ikatlo, nahikayat ang mga magsasaka na magtanim ng tabako dahil sa pangakong pagbabayad ng mga Espanyol. Ulitin ko, nahikayat ang mga magsasaka na magtanim ng tabako dahil sa pangakong pagbabayad ng mga Espanyol. Ika-4, nagkaroon ng mga pandaraya sa pangangasiwa. Ka-4, nagkaroon ng mga pandaraya sa pangangasiwa. Ka-5, kumita ng malaki ang Espanya sa paggawa ng tabako. Kumita ng malaki ang Espanya sa paggawa ng tabako. Ika-6, nakilala ang Pilipinas sa paggawa ng tabako. Nakilala ang Pilipinas sa paggawa ng tabako. Kapito, hindi pakikiisa ng mga mangangalakal sa samahan sa Maynila. Hindi pakikiisa ng mga mangangalakal sa mga samahan sa Maynila. Kawalo, hindi pagbabayad ng buwis sa mga produkto ng Pilipinas na pumapasok sa Espanya. Hindi pagbabayad ng buwis sa mga produkto ng Pilipinas na pumapasok sa Espanya. Nahihirapan ang mga Pilipino sapagkat hindi regular ang pagbabayad sa tabako ng pamahalaan. Nahirapan ang mga Pilipino sapagkat hindi regular ang pagbabayad sa tabako ng pamahalaan. Panghuli, napalago ang industriya sa pagpapautang ng mga kumpanya. Napalago ang industriya sa pagpapautang ng mga kumpanya. Ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, i-check na natin ang inyong mga kasagutan. 1. Masaya. 2. Malungkot. 3. Masaya. Pang-4, malungkot. Pang-5, masaya. Pang-6, masaya. Pang-7, malungkot. Pang-8, masaya. Pang-9, malungkot. At ang panghuli ay masaya. Nakikita ko sa ating comment ang daming sumagot. At halos sa kanila ay nakakuha ng perfect. Sa mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng magaling. At para sa mga batang may ilang pagkakamali,
Huwag kayong mag-alala, laging may puwang para sa pagpapabuti. Halina't subukin pa natin ang inyong naintindihan sa ating aralin. Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel. Panuto, basahing mabuti ang bawat pangungusap. Piliin ang tinutukoy na sagot mula sa loob ng kahon. Isulat ito sa sagutang papel. Babasahin ko muna yung mga nasa loob ng kahon. Haring Carlos III, monopolyo, multa, magsasaka, Maynila, Jose Vasco E. Vargas, Royal Company, Don Joaquin Santa Marina, monopolyo sa tabako, at tabako. Una, ang Gobernador General na nagtatag ng monopolyo sa tabako. Ang Gobernador General na nagtatag ng monopolyo sa tabako. Ito ay nangangahulugang pagtatanim, pag-aani at pangangalakal. Ito ay nangangahulugang pagtatanim, pag-aani at pangangalakal. Katlo, ang tawag sa pagkontrol sa isang bagay. Ang tawag sa pagkontrol sa isang bagay. Kaapat, ang pangunahing produkto ng mga magsasaka na ipinagbili sa pamahalaan. Ang pangunahing produkto ng mga magsasaka na ipinagbili sa pamahalaan. Panglima, ang ipinapataw sa mga magsasaka sa tuwing hindi nila nasusunod ang mga lituntunin. Ang ipinapataw ng mga magsasaka sa tuwing hindi nila nasusunod ang mga lituntunin. Kaanim, dito iniluluwas ang mga naaani upang gawing sigarilyo. Dito iniluluwas ang mga naaani upang gawing sigarilyo. Sila ang mga nahirapan sapagkat hindi regular ang pagbabayad sa kanilang ani na tabako. Sila ang nahihirapan sapagkat hindi regular ang pagbabayad sa kanilang ani na tabako. Kawalo, ang nangasiwa sa La Insular Cigar at Cigarette Factory. Ang nangasiwa sa La Insular Cigar at Cigarette Factory. Pangsyam, ito ay kilala sa tawag ng Real Compañía de Filipinas. Ito ay kilala sa tawag na Real Compañía de Filipinas. Panghuli, ang nag-utos kay Jose Vasco upang itatag ang Royal Company. Ang nag-utos kay Jose Vasco upang itatag ang Royal Company. Ayan, nakikita ko ulit sa ating comment box ang daming sumasagot. Ngayon, i-check na natin ang inyong mga kasagutan. Unang sagot ay si Jose Vasco E. Vargas. 1. Jose Vasco E. Vargas. Number 2, monopolyo sa tabako. Monopolyo sa tabako. 3, monopolyo. Ika-4, tabako. Ay, maraming tama sa number 4. Number 5, multa. Number 6, Maynila. Number 7, magsasaka. Tama si Mar Enrico de la Cruz. Number 8, Don Joaquin Santa Marina. Number 9, Royal Company. At number 10, Haring Carlos III. Halos lahat ng sumagot sa ating comment box ay perfect na naman. Binabati ko kayo. At para sa mga batang may ilang pagkakamali, huwag kang mag-alala. Laging may puwang para sa pagpapabuti. Para sa inyong huling gawain, iguhit ang fishbone diagram at isulat sa itaas na bahagi ang mabuting epekto ng monopolyo sa tabako. At sa ibaba naman ay hindi mabuting epekto nito. Gawin ito sa sagutang papel. Diyan na nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Para sa mga nagsumite ng kanilang kasagutan,
at mga katanungan gamit ang comment section sa ating Facebook Live. Susuriin ko ito katapos ng ating session. Kung may mga tanong kayo o paglilinaw, maaari mo rin ipadala ito sa akin sa 0912-999-2495. Yan ay 0912-999-2495. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTZ Radio Filipino Tarlac. Please like and share and follow our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Binibining Judean Eliobrera, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Okay na po. Magandang araw, magigiliw naming mag-aral. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC Radyo ng Pilipino, Tarlac. Ako, si Ginang Lorena B. Aguyaoy, ang inyong teacher broadcaster para sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, sining pantahanan Baitang 5. Sumasahimpapawid mula dito sa Municipality of Ilang-Ilang, Bayan ng Anao. Bago natin simulan ang ating aralin, inaasahan ko na kayo ay nasa maliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Mga bata, kumusta ang araw ninyo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mabuti rin kung nakakain na kayo upang higit ninyong maunawaan ang ating aralin. Alerto ang inyong pag-iisip at maintindihan ng maayos ang ating leksyon. Para sa araling ngayong umaga, ating tatalakayin ang paghanda ng kaakit-akit na pagkain sa hapagkainan. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang ipaalala sa inyo ang pinag-aralan natin noong nakaraan. Ano ang naging aralin natin, mga bata, noong nakaraan? Naalala pa ba ninyo? Napag-aralan natin ang pagtatala ng mga sangkap sa pagluluto ng sinigang na baboy. Sana ay naalala pa ninyo lahat ang mga yon. Sige nga, ating balikan. Ang paghanda sa mga sangkap na lulutuing pagkain ay isang mahalagang hakbang sa pagluluto ng isang recipe. Dapat, ang mga sangkap na gagamitin ay angkop sa lulutuing recipe upang maging malasa at masustansya ito. Ano-ano ang mga sangkap na dapat gamitin sa pagluluto ng sinigang? Kamatis, sampalok, ang galing mo thyris. Ano pa? Sibuyas, kangkong, tama biel ang galing-galing. Okra, labanos, sili, tumpak princess. Natandaan mo ang mga sangkap sa pagluluto ng sinigang. At sitaw, gabi, at pampalasa, mahusay Tricia. Napakahusay ninyo mga bata. Natatandaan ninyo ang ating nakalipas na aralin. Dahil dyan, bigyan ninyo ng 3 palakpak ang inyong sarili at sabihin ninyo ang galing-galing ko. Ngayon ay handa na tayo para sa panibagong aralin. Handa na ba kayo? Kaya mga bata, manatili tayo sa ating mga lugar dahil sa ilang saglit lang ay ihahatid ko na ang bago nating aralin.
Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating aralin ay tungkol sa kaakit-akit na paghanda ng pagkain. Dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng iyong mga magulang o nakatatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong katanungan, huwag mag-alinlangan na humingi ng tulong o kumonsulta sa inyong guro o kasama sa bahay. Excited na ba kayong matutong muli mga bata? Atin nang simulan ang ating aralin. Magandang araw! Muli, mga bata, mula sa ikalimang baitang. Muli, ako ang inyong guro sa Himpapawid, Madam Lorena Biaguyaoy. Kung noong nakaraan ay napag-aralan ninyo ang mga sangkap sa pagluluto ng sinigang na baboy, ngayon naman ay ating tatalakayin kung paano maging kaakit-akit ang mga pagkain na ating ihahanda. Inaasahan ko na pagkatapos ng araling ito, maihahanda ninyo ng kaakit-akit ang mga nilutong pagkain. Bago natin simulan ang ating aralin, magkakaroon muna tayo ng pagsubok. Paano to? Ayusin ang ginulong letra upang mabuo ang tinutukoy na salita sa bawat bilang. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo para sa pagsagot. Una, platong pandulot ng pagkain. Platong pandulot ng pagkain. Pangalawa, ginagamit na pangsapin sa mesa. Ginagamit na pangsapin sa mesa. Pangatlo, ginagawa ito upang maging makulay ang hapagkainan. Ginagawa ito upang maging makulay ang hapagkainan. Pang-apat, patungan at dito inilalagay ang mga nilutong pagkain at kubyertos. Patungan at dito inilalagay ang mga nilutong pagkain at kubyertos. Pang-5, kasangkapang ginagamit sa kainan. Kasangkapang ginagamit sa kainan. Okay, mga bata, ating alamin ang tamang sagot. Ang unang ginulong letra ay, pag binuo natin ay serving plate. Pangalawa, mantel. Pangatlo, gayak. Pang-apat, mesa. Pang-5, kubyertos. Mga bata, ilan ang nakuha ninyo? Kung ang nakuha po mo ay 4 hanggang 5, binabati kita. At kung 3 ang nakuha mo, huwag mabahala dahil unang pagsubok pa lang yan. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa susunod na gawain. Ngayon ay handa na kayo sa ating bagong aralin. Ang paghanda ng pagkain sa hapagkainan ay mahalagang pagtuunan din ng pansin. Kung kaya't dapat gawing kaakit-akit ang presentasyon ng mga putahe upang magmukhang masarap at espesyal ang mga ito. Maraming pwedeng gawin sa mga nilutong pagkain, kaya tiyak na gaganahan ang kakain. Okay, mga bata, narito ang mga paraan ng kaakit-akit na paghanda ng mga nilutong pagkain. Una, gumawa ng konsepto o drawing ng pagkain sa plato. Humanap ng inspirasyon mula sa larawan o bagay at magplano ng gagawing gayak sa nilutong pagkain. Pangalawa, pumili ng 1 hanggang 2 sangkap na ilalagay sa presentasyon ng pagkain. Gawing simple lamang ito. Pangatlo, gawing balance ang nilutong pagkain, pagtugmain ang mga kulay, hugis, at tekstura ng pagkain na siguradong makaaakit sa mga taong kakain. Pang-4, tiyaking wasto ang dami, sukat ng mga sangkap at ng nilutong pagkain bago ilagay sa plato. Ito ay dapat na
tumutugma din sa sukat hugis ng plato. At panglimang, kailangan na ang pangunahing sangkap ng nilutong pagkain ang mangibabaw sa kabuuan at hindi ito matatakpan ng mga gayak, sarsa, at iba pang palamuti sa pagkain. Okay. Ito naman ang mga dapat isaalang-alang sa paghahanda ng kaakit-akit na pagkain. Una ay kulay. Ito ay nagbibigay ng buhay sa pagkaing ihahain. Nararapat na isaalang-alang ang mga kulay ng sangkap na gagamitin sa paghahanda ng pagkain. Pagsamahin ang mga kulay na magkakatugma sa isa't isa. Pangalawa, lasa. Ang lasa ng pagkaing ihahanda ay depende sa lulutuin at sa taong kakain ng mga ihahandang pagkain. Ingatan ang paglalagay nito upang hindi maging sobrang maalat, matamis, maanghang, o matabang ang pagkain. Pangatlo, hugis at anyo. Ang paggamit ng iba't ibang hugis at anyo ay isang paraan upang mas maging kaakit-akit ang pagkaing ihahanda, lalo na sa mga batang kakain. Maaari itong gawin batay sa okasyon at pagkakataon. Halimbawa, ang pagluluto ng pancake ay maaring gawing korting puso. Ang mga gulay na maaring hiwain ng iba't ibang hugis. At panglima, pagkakaiba-ibang texture. Ang texture ng pagkain ay iba-iba. Maaaring malambot, malutong, mamasa-masa at chewy. At ang panghuli ay ang temperatura. Ang inihandang pagkain ay maaring mainit at malamig. Ihain ang pagkaing malamig gaya ng salad. At mainit kung ito ay dapat mainit gaya ng mga pagkain na may sabaw. Tandaan, ang paghanda ng hapagkainan ay isang napakagandang karanasan na dapat matutunan ng sinuman. Kahit simpleng pagsasalo-salo, kailangang maging malikhain at maayos upang maihain ang mga pagkain ng kaaya-aya at katakam-takam. Ako ay labis na natutuwa at marami kayong natutunan sa umagang ito. Ngayon, tapos na ang ating aralin, oras na para sukatin ang ating kaalaman sa natapos na leksyon. Makinig na mabuti mga bata, babasahin ko ng 2 beses ang mga pangungusap bago kayo magsagot. Panuto, isulat ang T kung tama at M kung mali ang ipinapahayag sa bawat bilang. Una, ang kaakit-akit na paghahanda ng nilutong pagkain ay kasing halaga ng linamnam nito. Ang kaakit-akit na paghahanda ng nilutong pagkain ay kasing halaga ng linamnam nito. Pangalawa, hindi na kailangan ang tekstura ng pagkain sa paghahanda. Hindi na kailangan ang tekstura ng pagkain sa paghahanda. Pangatlo, ang mga bata ay partikular sa hugis at anyo ng mga sangkap ng pagkain. Ang mga bata ay partikular sa hugis at anyo ng mga sangkap ng pagkain. Pang-apat, maging malikhain sa paghanda ng pagkain sa hapagkainan. Maging malikhain sa paghanda ng pagkain sa hapagkainan. At ang panglima, kahit simpleng ulam ang inihanda, kailangan ang kaakit-akit na presentasyon. Kahit simpleng ulam ang inihanda, kailangan ang kaakit-akit na presentasyon. Tapos na ba kayo mga bata?
Ngayon naman ay aking ibibigay ang mga tamang kasagutan. Tignan ang mga sagot at itama ang mga ito. Ang sagot sa unang bilang ay T. Sa pangalawa ay M. Pangatlo ay T. Pang-apat ay T. At panglima ay T. Nakuha ba ninyo mga bata? Ang mga tamang sagot? Isang malakas na palakpak ang nararapat para sa inyo. Alam kong nakuha ninyo lahat ang mga ito. Binabati ko kayong lahat. May mga katanungan tayo mula sa ating chat box. Unang katanungan ay mula kay Jennifer Medina ng San Jose Elementary School. Ma'am, bakit mahalaga po ang maayos at kaakit-akit na paghanda ng pagkain sa hapagkainan? Jennifer, maganda ang iyong katanungan. Ito ay mahalaga ang maayos at kaakit-akit na paghahanda ng pagkain sa hapagkainan upang maging kaaya-aya sa paningin ng mga taong kakain. Nasagot ko ba ng maayos ang iyong katanungan, Jennifer? Tanong naman mula kay Iris Sapon ng Dolores Ongsiaco Central Elementary School. Ma'am, bakit po kailangan maging simple ngunit kaaya-aya ang presentasyon ng mga pagkain sa plato? Iris, dapat gawing simple at kaaya-aya ang presentasyon ng mga pagkain upang magmukhang masarap at espesyal ang mga ito. May katanungan naman mula kay Misha de la Cruz ng Doses. Bakit po mahalagang matutunan ang mga wastong pamaraan ng paghanda ng kaakit-akit na pagkain? Misha, ito ay mahalaga upang maging bihasa ka sa paghahanda at pwede mo rin itong pagkakitaan pagdating ng panahon. Wala na bang mga katanungan, mga bata? Kung wala nang katanungan, dito na nagtatapos ang ating aralin. Sana ay marami kayong natutunan at lubos akong nasisiyahan sa inyong pakikinig sa araw na ito, na naunawaan ang ating leksyon sa araw na ito. Salamat sa pakikinig. Inaasahan kong kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Radyo Pilipino, ng DEPED Tarlac Province, maraming salamat. Muli, ako ang iyong guro sa Himpapawid, Ginang Lorena B. Aguyaoy, na nagsasabing, easy, doable, enjoyable, now, and EPP, TLE, at walang mahirap na gawain, lahat sa EPP ay kakayanin. Magandang araw, hanggang sa muli, maligayang bagong taon, paalam. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ngayong Kapaskuhan, ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Filipino
and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. For Typhoon Odette. Tulong tayo, Kapinoy, upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radyo Pilipino o 1FM Facebook page. Ang Moderna vaccine ay ginawa sa United States, mainly funded by the National Health Institute sa US, sa grupo nila ni Anthony Fauci. Kaya in terms of reputation, maganda talaga ang bakuna na to at talagang inaasahan natin na isa siya sa mga bakuna na mas matagal at durable ang protection sa atin. Matapos ang Pfizer vaccine, ating kilalanin ang ikalawang COVID-19 vaccine na mula sa Estados Unidos, ang Moderna. Pero paalala lang ha, sabi ng mga eksperto, ligtas at epektibo ang anumang bakuna na may EUA mula sa FDA. So sa sitwasyon natin ngayon, sa pandemic, mataas pa rin ang transmission at mataas ang kaso. With that in mind, mataas pa rin ang hawaan at pangalawang reason nito is limited ang supply ng bakuna. Kung hihintayin natin at meron tayong tinatawag na brand preference, mas maging delikado sa atin yan. Saan nga ba gawa ang Moderna vaccine? Ang Moderna vaccine ay isang bagong platform ng mga bakuna na ginagamit natin ngayon. Kagaya ng Pfizer na ginamitan ito ng genetic material ng virus using the mRNA. So itong mRNA, nagsisend siya ng signal pag ibabakuna doon sa tao to stimulate para mag-produce tayo ng antibody against the COVID virus. Ito isang bakuna na so far sa mga bakunang ginagawa ngayon against COVID na masasabi natin bagong teknolohiya pero isa sa mga safe and highly effective vaccine kagaya rin ng Pfizer vaccine. So sa indikasyon sa bakunang ito ng Moderna, ang makatanggap lang ay edad 18 pataas. Ang pagbibigay dito ay yung unang dose, katapos yung pangalawang dose after 4th week. So 28 days ang pagitan. Kagaya ng ibang COVID-19 vaccines, ang Moderna ay merong temperaturang sinusunod upang mapanatili ang kalidad ng bakuna. Okay, so ang bakunang ito, yung sa storage, yung hindi pa siya gagamitin, dapat nandun siya sa -60 to -80. Pero pag tatanggalin na siya doon sa storage tapos dadalhin doon sa vaccination site, pwede siyang ilalagay sa room air, room temperature, pero dapat hindi lalampas ng 5 oras na dapat ibibigay siya. Yung sa ice box naman, ma-maintain mo lang yung temperature na yun. -4 yun. Ma-maintain mo lang yun, mga 5 to 7 days yan. So medyo mataas-taas pa naman. Base sa personal na karanasan, napatunayan ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na ligtas at epektibo ang Moderna. Well, I'm one of those that received was vaccinated as early as January of this year because we were attending the inauguration of President Biden, and I was fully vaccinated after 1 month. And it's the best thing that could ever happen to you. You feel liberated. And so Moderna and Pfizer have been proven to be really very effective. It's well worth it because you will feel safer. If there's a little side effect, that's just a little discomfort, but nothing like being safe from being seriously ill or even dying. Isa-isahin natin ang efficacy rate ng Moderna vaccine. Okay, so yung efficacy ay ito yung paraan na ma-evaluate natin na yung ginagawa itong trial, inobserbahan nila yung nakatanggap ng bakuna at yung hindi nakatanggap ng bakuna. At
At nakita doon sa clinical trial na yung mga nakatanggap ng bakuna kumpara doon sa mga hindi nakatanggap ng bakuna, mas maraming nagka-COVID doon sa hindi nakatanggap ng bakuna. So doon sa clinical trial, interim data, nakitaan na ang Moderna vaccine is effective sa pag-protect us from symptomatic COVID, mild to moderate, 94%. So mataas siya na protection. Doon naman sa mga severe form, 100% ang protection niya. Doon naman sa mga may edad na, kagaya ng 65 years old and above, it ranges from 80 up to 90%. So isa siya sa mga bakuna na maski may edad tayo, kampante tayo na mataas ang protection natin, kagaya din ng mga ibang bakuna na Pfizer at saka AstraZeneca. Tapos across all ages, ethnicity, race, at saka mga comorbidities, nagtala siya ng 85% efficacy rate. Nilinaw din ni Ambassador Romualdez ang mga issue kung bakit tila kakaunti ang supply ng bakuna sa mga maliliit na bansa gaya ng Pilipinas. Many countries, I know that there is an accusation that all the rich countries were able to sort of like hoard all of these vaccines. Well, I guess I wouldn't really call it hoarding, but I guess they were all trying to sort of like making it easier for them to be able to get these vaccines immediately to their citizens. And of course, the United States, being the leading manufacturer or developer of these vaccines, President Biden set out a goal. They're about 3 to 4% short of the 70%, which is supposed to be the herd immunity in getting people vaccinated to be able to make it safe, so to speak. That is the goal of the world, actually. And the COVAX facility is supposed to help in giving us that kind of herd immunity. And now, since many countries that have been able to get access to these vaccines immediately are now spreading it out. And we're hoping that the speed up of these vaccines being made available to all the countries, especially in our region, in the Asian region, will be coming in more. Patuloy din ang pag-aaral ng mga eksperto tungkol sa booster shot o yung tinatawag na reformulated Moderna vaccine. Yes, meron na silang tinatawag na third dose of Moderna na ongoing yung phase 2 trial nila ngayon. Ang tawag nito is reformulated Moderna vaccine that contains the variant 351. So, ito yung plano nila na after receiving the 2 doses, meron silang isasabay na third dose as booster para lang tumataas ang antibody natin, including against variants of concern. We need to sort of like have a booster shot because some of the vaccines that were already given or vaccinated with the other people, inoculated to the people, may need these booster shots. So that's why we're really ordering more than what we maybe as of now we may not need it, but at the end of the year and early next year we will be needing all these vaccines. Dahil sa pagtutulungan ng pamahalaan at iba pang sektor, asahan ang karagdagang supply ng Moderna vaccine sa ating bansa. Well, the vaccines coming from Moderna will be, we have ordered 20 million of this, 7 million of which will go to the private sector and 13 million to the public sector. So the 20 million, we are targeting that it'll be delivered to the Philippines before the end of this year. The total number of vaccines that we're hoping to get, including Pfizer, Moderna, and Johnson & Johnson, will probably be anywhere between 70 to 80 million doses. O ayan ha, marami ng supply ng bakuna. Ano pang hinihintay mo? May vaccination schedule ka na ba? Palagi po nating pakatandaan, sa bawat turok ng bakuna, di lang ikaw ang protektado, kundi maging ang iyong pamilya at komunidad. Ano man yung bakunang ibibigay sa iyo, ito ay subok, ito ay safe, ito ay effective, aprobado ito ng Philippine FDA natin, at nakita natin na lahat ng bakuna ngayon ay will prevent severe and critical stage ng COVID. There is no doubt that the COVID-19 vaccines are the most effective way to fight the virus. This has been proven here in the United States, as we all know, and that's the reason why we worked closely with Secretary Carlitos Galvez in bringing in the Moderna vaccines. So we're urging everyone to take the vaccines, whatever the vaccines available. The kind of freedom that we've been used to, being able to move around, will come back to us as soon as everyone is vaccinated.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Panginoon, purihin ka, luwalhatiin ka, O Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Salamat, Panginoon, Ikaw ang makapangyarihang Diyos. Sa nararanasan po naming pandemic na ito, You are in control, O Lord. Lord, palagi niyo po kaming ingatan, gabayan. Embrace us, Lord, with your mighty hands para lagi kaming protected, Lord, dahil sa iyong biyaya, pag-ibig, at di nagmamaliw na kalinga. Lord, we are praying for our kababayan na infected po for this virus. Ang inyong healing grace, ranasan, even with your provision. At sa mga nawalan po ng mahal sa buhay because of this pandemic, embrace them, Lord. Maranasan nila, Lord, ang inyong kalinga, ang inyong comfort, O Lord. At patuloy niyo pong pangunahan, Lord, ang aming bansa. Sa mga namumuno po sa amin, bigyan ng karunungan, kalakasan, Lord, and unity, Father God. Indeed, Lord, you are the sovereign God, the God of universe, Panginoon. Salamat sa oras na ito na patuloy kaming pinagbubuklod sa panalangin, Lord. Salamat sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Salamat na kayo po ang may hawak ng buhay. Kayo po ang nagpapahiram sa regalo ng buhay, O Lord. At sa bawat kasabay po naming patuloy kaming bigkisiwa ng pananalangin. Salamat sa prayer brigade na ito, Lord. Pangunahan niyo po ang pamunuan ng School Division Office mula po sa aming tatang, Sir Ronaldo Poson, kasama po ng mga Assistant Superintendent, Sir Armand and Ma'am Celine. Kayo po ang manguna, Lord. Kasama po ng aming Sir Paul and Sir Noel. Nawa, patuloy, Lord, sa mga desisyon na kanilang ginagawa. Kayo po ang umalalay. Kayo ang manguna. Maging ang aming mga education program supervisors, ng aming mga school heads, Lord. Kasama po kaming mga tagapagturo, teaching at pag-iingat, ang inyo pong gabay, ang maranasan po ng bawat isa. Kasama po ang pinakananay namin sa aming probinsya, Ma'am Susan. Marami pong salamat. Tunay na sa inyo po ang pinakamataas na papuri, parangal at pasalamat sa pangalan ni Jesus, naming Diyos at tagapagligtas. Amen at amen.
back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw, mga minamahal naming mag-aaral, lalong-lalo na sa mga batang nasa ikalimang baitang. Binabati ko kayo ng isang mapayapa at masaganang bagong taon. Welcome sa ating unang aralin para sa asignaturang MAPE 5 ngayong 2022 sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid live mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac, sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood ng live sa Facebook, via Google Meet at sa Converge Cable TV Channel 100. Ako po ang inyong teacher, broadcaster, Ginoong Crisanto C. Pamintuan. Sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa isang masaya at makabuluhang pag-aaral sa Physical Education Grade 5. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain, ay mangyari lamang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet, ang inyong papel at pansulat. Wala kayong ibang gagawin kundi ituon ang inyong pansin sa ating aralin. Siguraduhin komportable kayo sa inyong kinalalagyan at iwasan ang anumang bagay na makakasagabal sa inyong pag-aaral. Maaari kayong magkomento sa ating comment box. Ngunit, maging responsable lamang sa inyong mga kinokomento. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang aralin. Isulat sa sagutang papel ang tama kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tama ukol sa larong Pinoy at mali kung hindi. Narito ang unang bilang. Ang larong shato ay hindi nangangailangan ng mga kasanayang pagpukol o pagpalo, pagtakbo at pagsalo na nakalilinang o nakapagpapaunlad ng tatag ng kalamnan at power. Ikalawang bilang. Ang batuhang bola ay isang larong nangangailangan ng mga kasanayang pagtakbo, pag-iwas, pagbato, at pagsalo na nakalilinang o nagpapaunlad. Ikatlong bilang. Ang kickball ay isang uri ng larong striking o fielding game. Ikaapat na bilang. Ang mga kagamitan sa larong tumbang preso ay lata, tsinelas, at yeso o tsak na pangmarka. Ikalima. Ang larong tumbang preso ay halimbawa ng larong striking o field game. At narito ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, mali. Ikalawa, tama.
Ikatlo, tama. Ikaapat, tama. Ikalima, mali. Maaari nyo bang ikomento ang inyong score, mga bata? Napakagaling ninyo at natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Mga bata, magkakaroon tayo ng isang laro. Ang pamagat ng ating laro ay Larong Pinoy, Tukuyin Mo. Tukuyin mo ang ilan sa mga larong Pinoy na inyo nang napag-aralan. Narito ang una. May dalawang taya na tila gagawa ng mga tinik gamit ang kanilang mga kamay na luluksuhan ng ibang manlalaro. Ang tamang sagot ay luksong tinik. Ikalawa, laro na ginagamitan ng dalawang patpat. Napakahusay mo kung ang sagot mo ay siyato. Ikatlo, ang dalawang magkalabang grupo ay may isang bolang ginagamit upang patamaan ang kalaban. Ang tamang sagot ay batuhang bola. Ikaapat, aakyatin ng manlalaro ang madulas at mataas na posteng kawayan na may premyo sa dulo. Ang tamang sagot ay palo sebo. Narito naman ang panglima. May isang taya kasaling manlalaro ay magtatago upang hindi mapung o mataya. Magaling kung ang sagot mo ay taguan. Naalala mo pa ba kung paano laruin ang mga larong Pinoy na ito? Mga bata, meron akong ipapakitang isang larawan sa inyo. Ito ay isang larawan ng mga batang naglalaro. Ayusin ang mga ginulong titik upang makabuo ng isang larong Pinoy. Handa na ba kayo? Narito ang larawan. Kung ang sagot mo ay agawang panyo, ikaw ay tama. Naranasan mo na bang makapaglaro nito? Nasubukan mo na bang maagawan o makipag-agawan ng isang bagay? Ito ay isang halimbawa ng larong may pagdampot o tinatawag na relay game. Ngayon ay ating tuklasin kung papaano laruin ang larong agawang panyo. Sa pamamagitan ng isang tula ay tutulungan kita kung paano ito laruin. Ang pamagat ng tula ay agawang panyo. Makinig kayong mabuti dahil pagkatapos nating bigkasin ang tula ay meron akong itatanong sa inyo. Agawang panyo. Sa larong agawang panyo, ika'y tiyak na maluloko. Sa saya, di mabibigo. Sa iyo at sa kalaro mo. Sa pasimula, may dalawang grupo. Nag-aabang ng bilang na ibabato ng tagatawag na nasa dulo. Siyang isisigaw ng mga numero. Humanda sa pagtakbo. Liksi at bilis ay ipakita mo. Kapag tinawag iyong numero,
tiyaking panyo ay makuha mo. Kung sa pagkuha, ikay nauna, siguraduhin pag-iwas ay gabay mo na. Pagkat kalabay nasa likod mo na, handang hulihin at itaya ka. Puntos ay sa kalabang grupo kung ikaw ay masisilo. Kaya, huwag mo na ipatalo, panyo ay ibalik sa iyong grupo. Ang hamon ng larong ito, walang iba kundi kalusugan mo. Maging masigla at bibong-bibo sa lahat ng makakasama mo. Kaya, iyong subukan na. Larong ito ay simulan na. Kamag-anak ay ayain na. Para lahat ay sumigla na. Nagustuhan niyo ba ang binigkas nating tula, mga bata? Ngayon ay kumuha ng isang malinis na papel at panulat at sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, anong laro ang tinutukoy sa tula? Ikalawa, ilang grupo ang magkalaban sa tula? Ikatlo, anong bagay ang dapat makuha ng manlalaro kapag tinawag na ang kanyang numero? Ikaapat, kailangan ba ng liksi at bilis sa paglalaro ng agawang panyo? Ikalima, ano ang gagawin ng manlalaro kapag natawag ang kanyang numero? At narito ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, agawang panyo. Sa ikalawang bilang naman, dalawa. Ikatlo, panyo. Ikaapat, oo. Ikalima, tatakbo at kukunin ang panyo. May iba't ibang kagamitan at pamamaraan na dapat sundin sa paglalaro ng agawang panyo. Meron lamang tayong dalawang kagamitan na kakailanganin sa paglalaro ng agawang panyo. Ito ay ang panyo at stick na may habang dalawang talampakan. At para maisagawa natin ng tama at maayos ang larong agawang panyo, narito at ating iisa-isahin ang mga pamamaraan sa paglalaro nito. Una, bumuo ng dalawang grupo na may dalawa o ihigit pang miyembro. Ikalawa, dapat pantay ang pila sa dalawang grupo. Ikatlo, kumuha ng isang referee na maghahawak ng panyo at ito rin ang magtatawag ng mga manlalaro. Para sa ikaapat na hakbang, mag-assign ng number ang bawat miyembro at kailangan nitong pumila ayon sa pagkakasunod-sunod ng numero. Ikalima, tatawag ang referee ng isang numero. Ang numero na tinawag ay kailangang pumunta sa gitna upang kunin ang panyo. At para sa ika-6 na hakbang,
Kapag nakuha ng isang miyembro ang panyo, kailangan nitong bumalik sa linya o base nang hindi natataya ng kalaban. Para sa ikapitong hakbang, kapag nataya ng kalaban nang hindi pa nakakabalik sa linya, ang kalaban ang makakakuha ng puntos. Ikawalo, kapag matagal nang nakatayo ang mga manlalaro at walang kumukuha ng panyo, maaari pang tumawag ng maraming numero ang referee para kumuha ng panyo. Ikasyam, ang pinakamaraming puntos ang mananalo. Ang speed o bilis ay ang kakayahang mabilis na paggalaw ng katawan o ilang bahagi ng katawan. Halimbawa nito ay ang mabilis na pagtakbo o pag-iwas na mahuli o mataya. Maraming laro ang nangangailangan ng bilis, kung kaya't mainam na sanayin ito ng bawat isa. Ang agility o liksi naman ay isang kasanayan na nagpapakita ng maliksing kakayahan na magpapalit-palit o mag-iiba-iba ng direksyon. Sa larong agawang panyo, dapat maging maliksi at mabilis ang iyong mga paa at kamay. Kailangan ding masanay ang iyong katawan sa wastong panimbang habang nagbabago-bago ang direksyon at bilis ng pagkilos. Masayang maglaro, ngunit kailangan nating mag-ingat para maiwasan ang sakuna at sakit ng katawan. Narito ang mga gawaing pangkaligtasan sa paglalaro ng agawang panyo. Una, gumamit ng tamang kasuotan sa paglalaro. Ikalawa, mag-warm up at magpalamig o cool down bago at pagkatapos ng laro. Ikatlo, sundin ang mga patakaran o regulasyon ng laro. Ikaapat, pumili ng ligtas na lugar kung saan kayo maglalaro. Ikalima, iwasang maglaro kung may sakit o karamdaman. Ikaanim, maging sport sa paglalaro upang maiwasan ang pag-aaway-away. Narito naman ang mga pampasiglang gawain o warm-up activities na isinasagawa bago maglaro. Una, pag-jogging. Ikalawa, head twist. Ikatlo, pagbabataas ng binti. Ikaapat, pagpapaikot ng mga kamay at braso. Ikalima, jumping jack. At narito naman ang mga pampalamig na gawain o cooling activities. Isinasagawa ang mga ito pagkatapos maglaro. Una, mahinang paglakad palibot sa palaruan. Ikalawa, pag-unat ng katawan. Ikatlo, pag-unat ng mga tuhod. Ikaapat, pag-unat ng mga braso sa itaas ng ulo. Ikalima, pag-inhale at exhale. Ngayon ay alam mo na ang mga tuntunin at mga kasanayan sa paglalaro ng agawang panyo. Gagamitin ninyo ang checklist na ito sa pagsasagawa ng larong agawang panyo. Panuto. Maglaro ng agawang panyo sa tulong ng mga magulang, kapatid o kasambahay at punan ang mga sumusunod na talahanayan. Isang paalala lamang, dahil hindi pa natatapos ang ating pandemya, konting ingat lang sa paglalaro ng agawang base. Narito ang mga katanungan.
Una, nakasunod ka ba sa alituntunin ng laro? Ikalawa, isinasagawa mo ba ang warm-up activity bago ang laro? Ikatlo, isinagawa mo ba ang cool-down exercise pagkatapos ng laro? Ikaapat, nagawa mo ba ng tama ang mga kasanayan ng laro? Ikalima, nasunod mo ba ang mga hakbang pangkaligtasan sa paglalaro? Sa puntong ito, ay maghanda na kayo ng isang malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsusulit. Panuto, isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tamang gawain at mali kung hindi tama. Una, ang stick na ginagamit sa larong agawang panyo ay may habang 10 talampakan. Ikalawa, ang speed ay isang kasanayan na nalilinang sa larong agawang panyo. Ikatlo, bawat pangkat ay may kanya-kanyang bilang. Ikaapat, ang isang miyembro sa bawat pangkat na naatasang kumuha ng panyo ay siya lang ang magkikipag-unahan na makakuha nito. Ikalima, nakatutulong sa paglinaw ng physical fitness ang paglalaro ng agawang panyo. Susunod, para sa ika-6 hanggang ika-10 bilang, piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa iyong sagutang papel. Ika-6, ang agawang panyo ay nilalaro ng blank. A, isa o dalawang tao. B, isang pangkat. C, dalawang pangkat. D, 4 hanggang 6 na grupo. Ika-7, ang relay ay may kasamang pagdampot ng bagay ay ilan sa mga larong nagpapaunlad ng kasanayan sa bilis o speed at liksi o agility. A, tama. B, mali. C, pwede. D, wala sa nabanggit. Ika-8, layunin ng agawan ng panyo ang blank. A, maagaw ang panyo sa kalaban. B, hindi maagaw ang panyo sa kalaban. C, maiuwi ang panyo sa kanilang base nang hindi natatapik ng kalaban. D, madampot ang panyo at maibalik sa pwesto. Ika-9, ang agawang panyo ay isang uri ng blank. A, relay game. B, sport. C, board games. D, ball game. At para sa pinakahuling bilang, ika-10, sa paglahok sa mga larong mag-agawan ng mga bagay, dapat maging blank at blank ang iyong mga paa at kamay. A, maliksi at mabilis. B, maagap at maliksi. C, maingat at mabilis. D, maingat at maliksi. At narito ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, mali. Ikalawa, tama. Ikatlo, tama. Ika-4, tama. Ika-5, tama. Ika-6, letter C. Ika-7, A. Ika-8, C.
ika-9, A. ika-10, A. Tignan nga natin kung anong inyong nakuhang score. Paki-comment nga sa ating comment box. At dyan nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong aktibong pakikilahok sa ating aralin. Patuloy lamang kayong tumutok dito sa ating paaralang panghimpapawid sa RTV Tarlac at DZTC 828. Ako po muli ang inyong teacher broadcaster, Crisanto C. Pamintuan, guro mula sa Capas East Central School. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Porok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Bahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online.